na to. Good AM, Ate Ella at Kabayan JJ. Batiin daw natin ang mga best friends natin sa barangay Magsaysay, San Jacinto. Number 1 daw tayo doon. Maraming salamat po. Thank you. Ito rin. Good morning Tuesday mga cute DJ. Kain po tayo. Pa-request nga po ako ng tadhana. Si Lynn po ito. Sa hindi inaasahan. Ala! May love na si Lynn sa'yo. Oh my God! At syempre sa ating Facebook Live, batiin din natin si Jack Ebaya. Ayan Jack Ebaya. Nanonood sa atin ngayon. Okay, eto, good morning din syempre sa mga best friend po natin. Kay Ma'am Rosaline. Ay, good morning. Ay, si Ma'am Rosaline ba yung nagbigay ng sa'yo? Salamat po. Thank you po sa pitaka po. Ginagamit ko po yung pitaka po ngayon. Wow! Pinakita niya sa live. Salamat po sa pitaka. Thank you po. Nagamit ko po. Medyo wala man lang laman. At saka dun sa laman, thank you. Uy, nagpaparinig ka dun sa laman, Salamat. May laman. Ay, may laman. Salamat, Ma'am Rosaline. Thank you. Ganoon naman talaga kapag mamimigay ka daw ng pitaka. Dapat may laman. Good morning kay Balaya Barbosa Liel. Good morning. Kay Christian Kimson, pa-shoutout daw. At kay Ramsey Arfawi. Yan. Paul Reyes, good morning from Seattle. Bongga. Yan. From me and my partner, Mardilu. Come on. Yan. Jack Ebaya, pa-shoutout naman po kasama ko, Sri Lankan dito. Hello to all the Sri Lankan who's watching now with Jack Ebaya. At makulit pag umuutang. Ngayon sisingilin ko installment ang drama. Kaya talaga yan. At least nag-installment siya, grabe diba? Siya. Gagat to act. Sige. Ayan. Maraming salamat good vibes sa'yo. Lang. Hi, ko Miss Ella daw. Jack Ebaya. Kaya Eman Bravo. Ayan. Dito lang yan sa Tapuak. Si Eman Bravo. Hi sa'yo, Eman Bravo. Kaya, ito, Colors and Lashes by Esme. Hello from Vancouver, Canada. Hello also. Speaking of Vancouver, Canada, hi also to my good friend in Vancouver, Canada. Hi. Who is a photographer. Kailangan ma-pro sa tao. Photographer. Photographer. Dapat tama talaga yung pag-pronounce. And he's a beautiful wife. Tama ba yung pagkakano ko? To his or to her beauty? To his, diba? To his. To his beautiful kasi lalaki wife. siya. Hello sa inyo Kay Eman Bravo. Kasi Eman Bravo. Nabati ko na to. At kay Dance de Guzman. Project po. Anong project? Anong project mo? Anong project yan? Anong project yan, best friend? Sa ating pagbabalik, best friend Kabayan JJ, abangan nila ang ating pag-uusapan dahil medyo mainit-init din ito, best friend Kabayan. Correct. Ito pinag-uusapan ko. At saka lalo yung mga taga Middle East, yan. Lalo na yung mga OFWs natin dyan. Talagang maano nyo ito siguro, ma-remember ninyo yung kanyang pangalan at saka talagang kikil ako. Isa na naman ba to sa kagigigilan ng sambayanan? Yun. Best friend. Pero kapag bitin ka pa sa amin pinag-uusapan, best friend, pwede mo kami sundan po sa ating facebook.com/IFMDagupan. Twitter po natin, IFMDagupan. And ang aming Instagram na active na. Yan, at IFMDagupan. Talaga? Pa-activate na. Sige, best friend, magbabalik po ang programang Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa iyo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Bubbly, bubbly. Bubbly, set it. You see that girl with the big tic tac, she fi gimme the. Head to the floor, girl, gimme the. Bend over, girl, and gimme the. Straight down to the ground, seismic activity. Spin round me, girl, and gimme the. Top wine, girl, and gimme the. Body look fine, girl, gimme the. Coming out, waste some time, girl, gimme the. Body look good, girl, you ever be winning it. Turn it up right, girl, you never be dimming it. Take up your body, cause you're in your element. On your body, me take up a permanent residence. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Make the trumpets blow.
the trumpets blow. Watch when you bubbly, bubbly. Serious thing it and a comedy, comedy. And them say you have the comedy, comedy. So me won't get someone come trouble, trouble. Bust two buckle of the bubbly, bubbly. Call in two friend and then double, double. Girl so hot she a bubbly, bubbly. And she know when she got she a carry me remedy. And it look good girl you ever be winning it. Turn it up right girl you never be dimming it. Take up your body cause you're in your element. Pon your body me take up a permanent residence. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Rotate your body, come in over, you're spinning it. Make the trumpets blow. Make the trumpets blow. Sube el mic, que vamos pa' la jodera full, baby. Shake it, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, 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 tú la ves. Cómo hace lo suyo, tú la ves. La zona destroza, que esto es otra cosa. Esto es pa' toda la peba que se pone rabiosa. Es tan peligrosa con la curva nitrosa. Se cae la casa cuando ella rompe la losa. Terremoto, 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 dale duro, terremoto, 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 dale duro. Te pone bien loca cuando a ti te toca. Tú a la sandunga en ese bumper te choca, choca. Tú no bailas como yo, tú no bailas como yo. Mucho piquete, mucho flow, flow no matamos con el shake it, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, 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 tú la ves. Cómo hace lo suyo, tú la ves. Las botellas arriba, el combo en la mesa y salen fieras por naturaleza. Vamos a ver toda la chapi en candela. Hay que llevarla para la vieja escuela. Y es que va a apretar, echando eso para acá, la nalga para atrás, tra, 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 tra. Ahí es que va a apretar, echando eso para acá, la nalga para atrás, tra, tra, tra. Con tu y jean siente altura y cuando le rozo el booty, le tiro sustancia más caliente que el churi. Ella es otro level cuando me lo mueve, soplarle ráfagazo sin llevar una nueve. Se explota como un peine, yo exploto como un largo. Me debe la pista y su cintura le embargo. Le gusta la pesca porque es una fresca. Si tapa el bailoteo que se come este pargo. Shake it, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shake it, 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 tú la ves. Tiene una sandunga en esos pies. Terremoto, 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 dale duro, terremoto.
tiene, vamos a ver cómo lo sostiene con el shakey, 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 ¿cómo es? Dame una vueltita otra vez. Shakey, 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 tú la ves como ya te vira al revés. Ay, qué jodona es. Ajá. El Daddy Yankee, rey del micro, en la impro, como me filtro, por eso chistro. Ah, DJ Urba, vamos pa' la rumba. Oye, Rome, que pa' esta liga no se asomen. One take. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aries. Miss mo na siya, no? Pero hindi ka niya miss. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy, sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman na para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan. Kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama
ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to Ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 7:55 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Ella Lambingera, Kabayan JJ. To insult anyone. Alam na. Ayan naman palagi sinasabi. Yan ang paborito sabihin po ng mga best friend natin gustong lumusot dahil nagawa nila ang isang pagkakamali nang hindi nila iniisip ang magiging consequence. Tama ka dyan. Basta lamang nakapagbigay ng statement. Correct. Sige lang. At akala niya, hindi mapapanood to internationally. Oh, pero napanood. Diba? Ganun po kasi po, kabilis po ang digital media. Tama. Pagdating sa mga usapin po ng mga trending na trending. Kaya trending nga po itong pinag-uusapan namin, best friend, ay isang Jordanian actress, singer, and TV presenter po. Refer as MBC. Oh, yeah. Mais Hamdan. Yan. Actually, ang kanyang nationality ay Jordanian. Oh, kaya nga sabi ko Jordanian actress. Eto kasi mga best friend, ang ganap. Marami ang nagagalit sa social media dahil po sa kanyang pag-iinsulto dun sa ginawa niya na ng accent ng Pinoy. Yan, sa isang interview na talagang sobrang nagtatawanan sila dahil ginaya niya yung mga housemaid di ba? Mga kakilala niya. O yung kakilala niyang housemate ng kanyang friend. Okay. Yun. Tapos, marami nang nagalit. Hindi daw papalampasin ang ginawa ng actress na Iteya. Yung nag-post nito ay isang OFW din. Sabi niya, sa totoo lang, parang ayoko nang bigyan sana ng pansin tong walang kwentang issue na to. Sabi niya. Pero parang sobra naman yung ginawa niyang pang-iinsulto at pinagtatawanan yung ating accent ng mga Pilipino, sabi niya. Ayan, may mga comment nga doon na sabi niya na to Miss Haman, in fairness naman, sabi. In fair. Ano sabi? We're not from Great Britain. We're not from United Kingdom. That we can have an accent of a British Malud. Yeah, huh? We're not an American who has a perfect accent, or a Canadian, or an English, native English, Tatagay pinangakala native English speaking na country. So we're Asian. So please don't mimic our accent. Aba! Pero diba isa tayo sa mga pinakamagaling na mag-English sa buong mundo. Best friend Kabayan, JJ. Yeah. At saka ewan ko lang sa dati tayo. Pero parang nauungusan na tayo ng India. Hala, dalian natin. Pero in fairness, yung accent natin is more acceptable and most they can understand talaga yung mga nasa ibang bansa kung paano natin i-present yung ating gustong sabihin in English. Tama ka dyan. Because hindi nyo ba alam, best friend, na second natin yan, parang second dialect natin. Tama. Primary Filipino, tapos secondary kasama English. Maririnig natin na nakikita natin yan, yung mga nanay nga dito sa Pangasinan kapag yung anak nila, no, dirty, mga ganyan At saka yung tatay mo, di ba? Yung tatay mo hindi naman nag-i-English, pero pag nalasing, you there, you sleep now. Dad, don't daddy me. Ayan diba? mga best friend Diba, ganun. Yung kaibigan mo na
hindi mo lubos akalain na sobrang galing pala sa English kapag ano na rin. Nalaseng. Hindi naman nalaseng. Yung kapag biglang dumating yung crush. Oo. At biglang na bad trip din. Grabe ka naman kasi tapos biglang dumating yung crush. Oh my God, where's our ano? Ano? Where's our order? Diba? Give us an order. Eto mga best friend, ang ating pag-uusapan ay Pinoy na Pinoy para sa mga best natin dyan na makabayan. Correct. Kaya sa mga best friend po natin po, itong pinag-uusapan po natin, well, just, sinasabi lang po namin kasi, ganito, tayo mismo, ayaw natin na mapuna tayo ng ibang tao. Tama. Diba? Ayaw natin na minimimik tayo ng ibang tao. Ag tayo gabayan na balaw tayo. Correct. So, eto naman ngayon ang problema. Mismo sa bansa natin, tayo mismo nagbabalawan, diba? Tama. O kunyari, for example, merong mga Bisaya, tapos merong mga taga Mindanao, pumunta dito sa Luzon. O, biglang nagsabi niyan, kamusta ka na? Mga ganun, diba? Alae, mga taga Batangas, diba? Eto lang yan, if we know how to respect, kasi nanggaling sila, native nila yon, yung kanilang mother tongue is talagang nangingibabaw, di ba? Tayo mga Pangasinense, di ba? No maminsan ba, sikat tayo, no aliwa maya, imbaga tayo Pangasinan, ulakan tayo, di ba? Di ba? You go to Earth. Meron pa, Sirin. You go to Sirin. Di ba? Meron mga ganon, no? How about you, Sirin? Eto ang ating katanungan. Ang tanong po natin mga best friend, ano nga ba sa palagay po ninyo ang mga ayaw nyo na ugali ng isang Pilipino? Sagot ka ha. Ayaw po ninyo ng mga ugali ng Pilipino. Yun talagang alam mo, kasi may sinasabi dito sa Facebook Live natin, napagalitan daw natin si Miss Hamdam. Pero wala na kami magagawa doon. Nag-public apology na siya actually. Nag-sorry na siya. Nag-public apology na siya. Pero sa mga best friend po natin, ito na ang pag-usapan natin. Tayo mga Pilipino na lang. Ano ba sa palagay ninyo yung mga pinaka-ayaw na ayaw yung ugali natin? Napapanahon din ito kasi ngayong buwan, Filipino Values Month, mga best friend, ha? Sali ka sa ating usapan. Send mo na yan sa 0924-614-0306. You can also comment po sa amin pong Facebook Live at IFM Dagupan. Kaya naman, pwede mo rin po yan, mga best friend po natin. Kung may Twitter po kayo, pwede mo tweet din dyan doon. Instagram din. Pwede mo kami message doon. Mag-picture ka, tapos Instagram mo, Facebook ka. Ay, bet ko yan. Magbabalik mga best friend, ha? Kasama pa rin best friend Ella Lumbingera. At kabayan JJ. Ng programang Aya sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. It was a big, big world, but we thought we were bigger. Pushing each other to the limits, we were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you would be lonely. Once I was 11 years old. I always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me. Cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. I only see my goals, I don't believe in failure. Cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was
been sold. We've traveled around the world and we're still roaming. Soon we'll be 30 years old. I'm still learning about life. My woman brought children for me, so I can sing them all my songs and I can tell them stories. Most of my boys are with me, some are still out seeking glory, and some I had to leave behind. My brother, I'm still sorry. Soon I'll be 60 years old. My daddy got 61. Remember life and then your life becomes a better one. I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold, or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Once I was 7 years old, Mama told me, go make yourself some friends or you'll be lonely. Once I was 7 years old. Once I was 7 years old. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart. Ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, Mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Kung regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng ₱2,000 hanggang ₱4,000. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng ₱20,000 at ₱50,000. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng ₱250,000. Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 Years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. IFM.
the music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatamsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. best friend. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, young, dumb and broke. Young, dumb, dumb and broke. Young, dumb, young, dumb and broke.
much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Jump, everything, leave it all in the game of love. Run into sin, do it all in the game of fun. Whoa, I'm so high at the moment. I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. IFM ay aking best friend. Singa ka marikit, antadianakan ka la, nayari ka. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs. Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs. Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto-door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Anong oras na? Ay, 8:19 na! Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. Programang magpapathumbs up talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. Kabayan JJ Ella Lambingera. IFM! Ang best friend mo. Dugatan!
Eto, good news po sa lahat po ng mga gusto magkapera ngayong Kapaskuhan dahil meron po kaming iniahandog po sa inyo po. Ito po ang ating promo po, RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. At kung ikaw mahilig ka sa mga juice. Okay. Yan. Monthly juice. Hindi kasi mainit ngayon, best friend kabayan. Pinagpapawisan. Oo, kailangan natin ng pampalamig. Grabe, sauna ba tayo? Diba? Gusto ko yung medyo marami-raming yelo. Alam mo yung kinakrush na yelo, tapos titimplahan mo ng malamig na tang. Ang sarap. Sarap, diba? Kaya kung ikaw dyan, best friend, meron kang 2 litro packs of tang, 25 grams of any combination po yan. Ayan, pwede po kayong gumamit po orange, pomelo, guyabano. Ay isang coupon na po yan. Ang bongga naman. Diba? Nalamigan ka na, nasarapan ka pa, pwede ka pang manalo. Tama. At syempre, ito pa ha, hindi lang yung tang ang pwedeng gawing malamig dyan. Yung Milo din, best friend kabayan, JJ. Ay, nung bata ko. Bata pa ako nun eh. Kanyari ngayon. Grabe naman. Nung bata ako, paborito ko yung Milo. Hindi ko lang yan tinitimpla, kundi minsan, inalagay ko pa yan sa kanin. Ang sarap! Diba? Pagkatapos niyan, hindi mo na ako makikita. Alam ko na kung nasaan ka. Yun. Ano bang mga ilang sachets ba pwede dapat dito? Ang pakete ng Milo, mga best friend, ay merong expiration na date na April 2018 onwards. 2 sachet ng Milo Powder, 22 grams. Isang coupon na yan. 2 sachet ng Milo Nutri Up, 24 grams. Isang coupon na yan. At isang sachet ng Milo Powder, 22 grams. At isang sachet ng Milo Nutri Up, 24 grams is equivalent to 1 coupon. Paalala lamang po sa mga best friend po natin po, magbibigay po ng kanilang mga entries. Ang proof of purchase po ninyo ay dapat po 75% complete and in good condition. Huwag na po yung putik-putik at hindi naman bumabasa yung pangalan, yung label, di ba? O dapat yung brand name readable talaga. Tama ka dyan. Hindi po nilagyan ng pentel pen. Milo ito. Hindi po yun. Huwag ganon. Dapat tang, yan. Milo, yun, kagad. Tapos, syempre, sino pwede sumali? Ang mga pwedeng sumali dito, mga best friend, ay 18 years old and above po. Okay. Dapat yung 18 lang. So, hindi na po ito yung mga sobre-sobre po, ha? Dahil po sa coupon po, meron na po doon mga informations na hihingin po ang aming pong estasyon. Tama ka dyan. Isulat nyo lamang po doon. At ang redemption ng coupons, mga best friend, Monday to Friday only, 10 a.m. to 3 p.m. Yan, ang ating first weekly draw po ay gaganapin po ngayong Friday, November 24. 2017. Yeah, pwede po kayong manood po para masaksihan nyo po kung sino-sino po ang pwedeng manalo po ng tig 2,000 pesos cash. Yan. At saka syempre, one major prize every week po na 4,000 pesos. At syempre, sa Grand Draw, yan ang pinakabongga. Sa Grand Draw po, 20,000 pesos, 2 mananalo po. 2 winners from Luzon, 2 winners from Visayas, and 2 winners from Mindanao. At isang winner po ng 50,000 pesos per sponsor. So, isang 50,000 for Malkish, chocolate, tapos surf, tanduay, tang, and Milo. So, 150,000. Ano ba hinihintay nyo? Na 500,000 pesos! Bakit ganon? Kasi tig-barya po yun. Tig-bibinching ko. Ang bulat man, best friend. Alas 500,000, kalahating milyon. Oo nga, marami ka na mabibili doon. Pang-bungad na yan sa pang-investment or pang-umpisa ng isang maliit na negosyo sa 2018. Ang ganda. Magdidibo na po ang mundo, 2018. Mag-i-18 na siya. Okay, sali na po mga best friend. Mabalik tayo sa pinag-uusapan natin, best friend. Ito nga pong tumitrending na isang Jordanian actress na minimik ang ating pong accent. Ang sa allegation is pinagtawanan at kinutya yung the way yung mga Pilipino sa Middle East magsalita, magsabi sa kanilang o makipag-usap sa amo o makipag-bargain. Maraming doon maraming Pilipino doon, 'di ba? Imposible yung mga Pilipino, hindi naman nagre-retaliate. Diba? Kagagawa damat, kwanda. Oy, alam mo ba yung amo ko? Siya sa... Oo, ayan sagot ka ha, best friend, sa ating pinag-uusapan. Ano nga bang ugaling Pinoy ang pinaka-ayaw mo? Rosaline, sabi niya dito, good morning po, IFM Dagupan. Best Ella and best kabayan JJ. Ang ayaw ko po na ugali ng Pilipino ay yung nakaharap ka, maganda ang pakikitungo nila. Pag nakatalikod, sisiraan ka. Alam mo, ang daming ganyan.
Kapag Pinoy ka, talagang ganyan no? Correct. Oh. Ganda-ganda, oo. Talagang nakapagkilay pa. Pag talikod, gusto mong sirain yung kilay. Kaya mas gusto ko yung mga kaibigan na lata. Bakit? At least hindi sila plastic. Aba! Maingay sila pero hindi sila plastic. Aba! Sana po, mga kaibigan ko, lata na lang kayo. Grabe naman! Pero mahirap kasi magkaroon ng plastic na kaibigan. Tama ka dyan. Yung bang backstabber ba? Ayun. Wala kang mapupulot sa kanila, best friend kabayan JJ. Galing sa ating best friend na si Zane. Si Zane, sumagot din kasi siya. Hanapin ko lang. Sabi niya dito, #IFM ang best friend ko. Ang pinakaayaw daw niya sa ugali ng mga Pinoy, yung... Eto, mapanglait din daw kasi yung mga Pinoy. Kaya yan, nilalait din tayo. Okay, lait begets lait. Love begets love. Ay! Parang you just give what would others can give to you in return. Tama. At dagdag niya ayaw daw patalo. Kahit alam ng mali, pinaglalaban, ma-pride daw. Kahit hindi naman sila sabon. Kaya nang nakukuha natin kaka-fried chicken natin. Pilipino puro fried chicken yan. Diba? Ang Pilipino kumain ng aso. Lasang manok. Ang galing. Kumain ng sawa. Oo. Lasang manok pa rin. Bakit kaya ganun? Diba? Kumain ng palaka. Lasang manok. Bayawak, lasang manok. Pa yan? Anong taste bud meron tayo? Yan, tayo nasanay tayo dun sa malaking bubuyog. Oo nga, no. Oo. May mga sasagot dito. Ito ba may mga senior high school students from Daniel Maramba National High School. Maramba National High School. Ito mga nagpipitaga, ito yung mga grade 12. Tama, grade 12 na sila. Dati grade 6 lang halos. Fourth year, ganon. Fourth year ka. Tama pala, fourth year. Wala na ngayon grade na tawag. Grade 6. High school. Unahin natin to. Sinong gustong mauna dito? Si Mr. Louie. Yeah, Louie. Si Louie. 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 Hello, kabayan. Galit talaga to. Oo, galit siya. Galit. Okay na. Yan. Okay. Louie, ikaw. Ilan taon ka na? 18 po. Ayan. May makakilala ka ba? Nakikinig ngayon? Yung pwede mabate mo kaya? Naman. Pwede. Pa-shoutout nga pala sa pinaka-sexy naming advisor na si Ma'am Marjorie Lumboy. Hindi dadagsagan yung grade mo. Ma'am, binubola. Mas lahat ng Danielista, lalo na sa Humanities and Social Sciences. Yan, grabe. Hello. Danielista. Ganda. Ganda nun. Nahulog yung mic. Ano ako? Wood Nations. Buenidista. Hindi nga, Wood Nations. Wood Nations. Okay. Sige, Louie, para sa'yo, ano ba yung pinakaayaw mong ugali ng Pilipino? Para sa akin, yung pinakaayaw kong ugali ng Pilipino, yung nakasanayan na nating Filipino time, yun. Yung mga kunyari, kita tayo 10 o'clock pero darating 1 o'clock. Grabe naman! Kahit yung sa, example na lang sa amin yung sa OJT namin kasi ang usapan 7:15 na alis na dapat pero nakaalis kami siguro mga 7:40. Ayan, sino may kasalanan? Kami din. Filipino kami. Correct. Filipino time. Yan. So, ibig sabihin talaga dapat, pag 7:15, ang usapan ninyo, mga 6:15 kayo. Kasi para meron pang 1 hour na time. Grabe naman yun! Preparation. Siyempre, ang mga babae, di ba? Aminin nyo to, naliligo na ako. Pero, pagising ka pa lang nun, pababa ka pa lang ng kama. Hala, pakiramdam ko, hindi ako babae. Okay. So ikaw, bukod doon sa mga Filipino time, meron ka bang experience sa past relationships mo na naghintay ka? Oo. Nasa room number ano po? Sa school? Wala. Kayo lang? Di ba yun nasa isip yung room? Sa room yan? Ito. Building 2 ako. Hana, saan ka na? Building 2 ako. May napaghintay ka na ba ng babae? Hindi pa naman. Ngayon din, ngayon. Yan, alam ko na kung sino yung pinapatamaan niya. Okay. So, talagang yung Filipino time. Ganun talaga. Ayan, thank you, Louie. Okay, thank you, Louie. Sino next?
Ayan, ikaw muna. Ito na. Ayan, si Fanny Joy. Ang ganda ng pangalan, Fanny. Yan. Morning. Tayo ka, Fanny. Ay, tayo lang. Joke lang. Okay, Fanny. Good morning. Ilan taon ka na? 18 po. Yan. Meron ka bang gustong special someone na gustong batiin? Opo, pa-shoutout ulit po sa mga Danielista po, lalong na po yung mga teachers po dyan, si Ma'am Marjorie Lomboy, si Sir Rolex Gatchalen, hindi ko na rin po isa-isahin kasi po madami po sila. Inisa mo yung dalawa, tapos yung iba hindi. Ubus oras natin. Okay, sino pa? Pati mga estudyante po dyan, lalong na po ang 12 Humanities at Social Science. Yun, single? Available? Single po. Yan, okay. Ikaw, Fanny Joy, ano ba yung pinakaayaw mong ugali ng Pilipino? Funny. Hindi, joke lang. Para sa akin po siguro po yung pagiging moody talaga ng mga Pilipino. Hindi mo mahulaan kung ano ba yung ugali nila. Minsan masungit, minsan mabait. Minsan pa nga, bigla-bigla na lang nagagalit. Haluan mo pa yan ng red tide, mga ganun. Kaya period, mga ganun. Meron kayo, moody ba kayo lalaki? Sa lalaki, may period din kami. May period din ang lalaki. Ano kayo na may karapatan mag-period? Mas malalayo sa amin, exclamation point. Mag-exclamation point. Wait. Let's say natin si Fanny Joy. Fanny Joy, ano pa sinasabi mo? Wala na ba? So yung magiging moody. Ayaw mo yun. Yan, naging moody ba siya sa'yo? Mga friend ko. Mga friend niya. Hindi totoo yun. Maraming Pilipino ang moody. Nakikinig gusto yung nanay. Aminin mo na. Sino yun? Yung nanay niya siguro nakikinig. Pinagluto siya kahapon, ngayon hindi. Okay. So, maraming salamat, Fanny Joy. Maraming salamat. Sino pa? Next. Isa. Ay, ito. Uy, umayos ka. Nangangarate yan. Lalayo na lang ako. Ano pangalan? Magandang umaga po, ako po si Roland J. Doot. Okay. Ang ayaw ko po yung chismosa ko. Napakailan mo ng buhay. Wala pa kami tinatanong eh. At chismosa. Bakit na chismis ka na ba? Dati? Minsan po. Kaya kapag nakikipagrelasyon ka, huwag mong sabihin sa iba. Kasi pag marami nakikisawsaw sa relasyon nyo, hindi magtatagal daw yan. Sikretong malupit dapat ang relasyon. Pero kayo mga babae, okay lang ba sa inyo sikreto yung relasyon? Hindi, diba? We are proud and loud. Ano ba kayo, kunyari, ikaw ba naranasan mo na sinabihan mo, kunyari, yung nililigawan mo, dapat tayo na nakakalam ng dalawa ito, ha? Hindi pa po. Pero sa taekwondo, dapat sir ako lang nakakalam nito. Pwede. Okay, maraming salamat. Thank you. Mamaya pa, yung mga ibang mga best friends natin. Chismosa ayaw niya. Okay. Mamaya. Maraming mga Pilipinong ganun, no? Tama. Hindi Pilipino ang kapitbahay mo pag walang chismis. Tama ka dyan. Hindi kompleto yung araw mo kung wala nagchichismis sa'yo. Kakatukin mo yan. Ba't wala kayong chismis ngayon? Dapat meron. Meron yan. Nalibago ka. Sige po, mamaya po, babalik po kami. Marami po kaming pag-uusapan. Ituloy po natin ang ating pong pinag-uusapan tungkol nga dito sa ating, ano bang pinakaayaw mong mga ugali ng Pilipino? Sagot ka ha pa din sa aming official fan page at IFM Dagupan. At marami pa tayo mamaya tatanungin ng mga estudyante. Nakapila to mga best friend. Dito lamang yan sa programa nga Ay sa Umaga. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Best friend mo at best friend ko. IFM. Best friend mo at best friend ko. Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala na ang dati kong pangarap ay katotohanan na. Ikaw ang tanging inspirasyon at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't
boses mo, masaya't kontento na ako. Wala nang iba pang hahanapin, basta't ikaw ang aking kapiling. Lahat magagawa dahil kasama ka. Ikaw ang tanging inspirasyon, at basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit pa sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Pinagdarasal ko na sobrang nasanay, tanggapin mo aking inaalay. Napasasalamat sa paghiliwanag, ang buhay kong ito'y na dati-dati di ganito na kay ligaya. Oh, tanggapin ang regalo, oh, mga rosas at loko. Liliwanag din ang buhay mo pag nilabas ko na ang puso ko. Ikaw ang tanging inspirasyon sa bawat araw na harapin. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. Dahil sa'yo ako'y matapang, dahil sa'yo ako'y lalaban, para sa'yo pagmamahal na walang katapusan. Dahil sa'yo mayroong pangarap, pagmamahal ko sa'yo'y tapat, para sa'yo pagmamahal na higit na sa sapat. Gagawin ko ang lahat para lang sa'yo sinta, basta't nandito ka, ako'y liligaya. IFM ay aking best friend. Girl, I've been searching so long in this world, trying to find someone who could be what my picture of love was to me. Then you came along. When I saw you, I knew you were the one, the love that I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my life, for somebody who makes me feel the way I feel.
morning! Welcome sa ating math class. Magkakaroon tayo ng oral recitation. 2 plus 4. Ma'am! O, ikaw nga, Buknoy. Sagutin mo. 2 plus 4, 6. Samba. O sige, para mapatunayan mong magaling ka talaga, ito ang follow-up question. 4 plus 2. 4 plus 2, 9 po. Ha? Anong 9? Eh, binaliktad niyo po yung tanong, kaya binaliktad ko rin po yung sagot. Ay! Classic! Ang classic talaga! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price, 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. 5 pesos SRP lang. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit. Ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Sa tulong-tulong sumulong. Kaya gumulong ang progreso. Tuloy nang umasenso ang Pilipino. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa, sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Eto na naman!
Roxanne, mga parol, kumukuti-kutidap na ilaw, Belen, Caroling. Ibig sabihin, Pasko na naman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino. Puto at suman. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 8:46 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging nakikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Kay tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lumbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibibigay. Gusto ko ang kabatuluyan ang lumitaw, ika'y manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 Pag-ibig ko'y sa'yo.
That song was brought to you by Department of Finance. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Taurus, di mo ba kaya? Give up mo na. May magandang oportunidad para sa'yo. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Ang paborito namin candy, sarap ng Mochi Gummies. Mula prutas na fruity pa. Tamis na choco, ma-creamy Monami. Lamig dala ng V-Fresh at sobrang chewy Frutos. Mochi, fruity pa, choppy, Monami, V-Fresh at Frutos. Aming pasasalamat sa pagmamahal niyong tunay mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Oh, mga listeners natin dyan, masakit ba ang katawan nyo dahil naglinis kayo ng bahay? Siniguro nyo kasing lahat ng sulok ng bahay malinis. Yan tuloy. Sakit ng katawan mo ngayon, ano? Ikaw naman, partner. Siyempre, kailangan kapag naglilinis lahat ng sulok ng bahay, dinadaanan. Tama ka dyan, partner. Pero teka lang mga listeners, tanghali na, hindi ba't may pasok kayo ngayong umaga? Hala, sige, baka mapagalitan kayo ng mga boss nyo, kaya bangon na. Huwag kayong mag-alala mga tagapakinig. May solusyon kami sa inyo para maibsan ang sakit na nararamdaman mo. Bangon na dahil may ibuprofen Advil naman para maalis yan sakit na nararamdaman mo. Tama ka dyan, partner. Why don't you take Advil? Advil targets many kinds of pain. Kayang gamutin ang sakit mula ulo hanggang paa. Not only it can relieve your body pain, it also relieves more than 4 types of pain, such as headache, backache, muscle aches, and pains in joint pains, toothache, and even dysmenorrhea. Kayang-kayang ibsan ang higit pa sa 4 na uri ng sakit ng katawan.
kayang-kayang i-target ang many kinds of pain. Advil from Pfizer? Yes! Bukod sa kayang mag-target ng many kinds of pain ito, alam nyo ba na ang Advil ay proven to be stronger than paracetamol? Kaya kung may sakit sa inyong mga katawan tulad ng ulo or ngipin, dapat mag-Advil na lang kayo kaysa sa ibang paracetamol brands. Di lang siya mas malakas na paracetamol. Naka-liquid gel form pa ito, kaya ito ay may almost 3 times faster absorption versus ordinary ibuprofen tablets. So ano mga tagapakinig, bangon na at mag-Advil liquid gel na. Inom na nang makapasok at di mapagalitan ng mga boss nyo. Tama ka dyan. So take Advil Liquid Gel. Advil can target many kinds of pain, mula ulo hanggang paa. Kayang-kayang magbigay ng ginhawa sa higit pa sa 4 na klase ng pain. It is proven to be stronger than paracetamol, kaya sa Advil ka na, kaysa sa mga ibang paracetamol brands. Bukod pa rito, it is absorbed almost 3 times faster than ordinary ibuprofen tablets. Kaya switch to ibuprofen Advil for many kinds of pain. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. Anong oras na? Ay, 8:57 na. That time check was brought to you by Malky's Chocolate. So crunchy with real chocolate. Kabayan JJ Ella Lambingera. Sa ating IFM Joke Banner. Bakasol! Ikaw ba may mga joke na tinatago-tagot gusto mong i-share sa amin at bigyan buhay po namin po? Text lang po yan sa 0949-614-0306. At syempre pwede i-message dyan mga best friend ha sa ating official fan page at IFM Dagupan. Eto, simulan na natin mga best friend. May pambato daw itong mga tiga Daniel Mara. Oh, sige. Pwede. Tignan natin mamaya ha mga best friend. Eto na ang unang joke galing sa ating best friend. It's joke time! Knock knock. Who's there? Cheese girl. Cheese girl who? Cheese girl is on fire. Joke ba yan? It's joke time! Galing na, no? Oh, eto na. Alam na daw ni Kabayan to. Ang talino kasi nitong nag-joke nito eh. Oh, eto ah. Knock, knock. Ano ba? Ayan na. It's joke time! It's joke time! Knock, knock. Who's there? Dalandan. Dalandan who? Dalandan is falling down. Falling down. Dalandan. Meron pa isa yan. Dalandan. Dalandan. Di ba yun? Oh, meron pa humahabol dito, best friend ng Kabayan JJ. Nag-uusap to. Gusto niya ikaw daw bumali nito. Sabi nung tatay. Oo. It's joke time! Mag-ama, nag-uusap. Ang sabi? Sabi ng tatay. Uy, tay, sabi po daw nung teacher po namin yung bigas po daw marumi. Bakit naman? Naging marumi yung bigas, anak. Kasi sabi po ng teacher namin galing daw sa dugot pawis ng mga magsasaka. Hindi nakakatawa yun. Bad yun. Grabe to Bakit kasi sinasabing ganun? Oo. Kang magsasayang ni isang butil. Aba! Bakit, tay? Galing sa dugot pawis yan ng mga magsasaka. Ramdam na ramdam mo yan, Sabi sa akin yun, galing sa dugot pawis ng magsasaka yan. Anong reply mo sa tatay mo? Yak. Tay, may kasama bang libag yan? Uy, wala yun. Pasintabi po sa mga kumakain. Mga best friend ha? Meron ka daw, may pambato ng Daniel Maramba. Sige, pwede. Sinong lalaban? Wala. Meron joke ha?
Mag-isip kayo, Ayun, ang ganda ng joke niya. Ano? Ayaw daw niya muna kasi baka matawa daw tayo. Mamaya na lang po daw. Yung mga kasagutan niyo mga best friend, mababasahin natin yan ha. Ang ating katanungan, anong ugaling Pinoy nga ba ang ayaw mo? Ayun, yung mga pinakayaw na ayaw mo po best friend. Yan po ang inyo pong sabihin po sa amin po. I-share niyo po sa amin at babasahin po namin yan. Tutok lamang po dito sa IFM. Ang best friend mo. Magbabalik ang programang Ay sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. We're listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, or listening to our favorite song. I have faith in what I see. Now I have met an angel in person, and she looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight.
Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Pia Wurtzbach sings for new Downy Sweetheart. Downy Sweetheart, ilabas ang sweetheart mo sa bagong bango. Downy Sweetheart ko, ₱5, mas tumatagal kaysa mahal na pabango sa damit. Downy Sweetheart ko, amazing bango. Downy Sweetheart ko, New Downy Sweetheart, ₱5 SRP lang. Try nyo ang bagong bango ng New Downy Sweetheart. ₱5 SRP lang. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best ang orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Ay, 9:08 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy. Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga. Aarangkada na ang Ay sa Umaga. I came to you and never asked too much, wondering what you would say, hoping you'd understand it's not a role I usually play. Don't speak too much of what's been going on. Lost in love, but you opened your heart to me. Underneath all you feel, you know how deep our love could be. Tonight we'll touch until it's time to go. Then I'm leaving it up to you. So much
ang pangako na di magbabago para sa'yo. Saan ka man ay sana'y maalala mo. Kailanman saan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking iibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Hindi malilimutan mga araw natin kay sarap balikan. At lagi mong isipin, walang ibang mahal kundi ikaw. Malayo ka man, sana'y maalala mo. Kailanman pangako di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Saan ka man, sana'y maalala mo. Kailanman asahan di magkalayo. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Oh, walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. Tanging ikaw lamang ang aking ibigin. Walang ibang hiling kundi ang yakap mo't halik. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ito with Pride. IFM ay aking best friend. Dinaig mo ni Anay na makape si relasyon. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa
Even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. Ng Pride with Babcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Based in New York City, you heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. Amang Tang, Malkish Chocolate. Serve Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light sa pinaka-aabangang RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Paano sumali? Ipagpalit lamang ang inyong proof of purchase mula sa mga nabanggit na produkto para makakuha ng raffle coupon. Ang bawat proof of purchase ay may katumbas na coupon. Para maging entry, fill-upan lamang ang coupon ng karampatang mga detalye at pirmahan at ihulog sa pinakamalapit na IFM at RMN AM station sa inyong lugar mula Lunes hanggang Biyernes. Simula na ang paghulog ng inyong entries ngayong November 13, 2017 hanggang December 29, 2017 para manalo ng cash prizes. Mas malaki rin ang tsansa mong manalo ng ₱250,000 sa grand draw ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kaya sali na! Sali na! Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 9:23 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Red Horse Extra Strong, the #1 beer. Ito ang tama. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal tanggaling-galing. Programang magpapathumbs up talaga. Grabe ka, bro mo na rin siya. Pag merong mga ano. Pero ito rin, tumitrending din siyempre itong mga nagsirampa sa kakatapos na ng isang isang sikat na clothing brand. Yan, clothing brand dito sa Pilipinas. Ito ay talagang Filipino Filipino brand talaga ito. Oo, ang galing. Natatawa ako doon sa mga comment ng mga netizens. Ako din. Diba? Paano kung makapag-comment sila? Perfect na perfect sila. Oo. Meron yung magsabi na, babae ba yung rumarampa? Ang sama nila kay Labi po. Asa ng abs, mga ganon minsan. Tapos, meron naman yung parang Zone Rock, sabing ganon. Uy! Wala sa brand natin. 5,000. Tapos meron pa nagsabi doon na nahiya ka pa, tilakpan mo pa, sana binalot mo na lang ng dahon ng saging. Uy, pero bongga ha, yung pagrampa nito mga naglalakihang artista na ito, best friend kabayan JJ. May mga hindi kilalang mga masyadong sikat na pangalan. Sikat na pangalan, pero sa muka, yun, Kilalang-kilala rin. Oo nga, pero napanindigan naman talaga nila. EJ Falcon, secretly nag-tie knot na sa kanyang dance showbiz na girlfriend. Wow!
di maganda kasi today. Siya ang isa sa mga hashtag ka-birthday sikat na mga best friend natin. Ang bongga. Ano yung amoy na yan? Nagpabango sila. Ang bango-bango nilang lahat. Hindi ba yung vape? Hindi. Hindi yun vape pa. O eto ha, mga sumagot sa ating katanungan, best friend, ano nga bang ugaling Pinoy ang ayaw mo? Yeah, gusto ko sana marinig mismo sa kanila bakit kinomenta nila. Ito, gusto nating marinig yung mga bosses ng mga best friends natin na nandito ngayon. Yung mga ano po namin, mga senior high school intern po namin po. Accountancy and Business Management. Oh, taray! Yeah, ABM. Iniiwasan ko yung course na yan eh. Hi, what's your name? Good morning. Your name please and your age? Carrie Ann Rombao from Santa Barbara. Ilang taon na si Carrie Ann? 70. Wow. Okay. So, meron mga gusto ka munang mag-say hi? Hi po sa Mr. Special Someone? Dalang ikinig si Mami. Okay, mga taga Santa Barbara. Hello po. Si Ninang Dayan. Anong pinagmamalaki ng mga taga Santa Barbara? Bukod sa taga doon ka? They're medyo speechless. Anong product ng Santa Barbara? Marami. Puro yung furniture. Okay. Furniture. Maganda rin yung simbahan nila dyan. Santa Barbara. Sa Santa Barbara. Okay, sige. Para sa'yo, ano bang pinakaya mong ugali ng Pilipino? Pag-correct po ng pronunciation. Ay, oo, tama. Are you there? No. It's not there. It's there. How dare you? Ganun. Mga English. Naiintindihan naman natin mga Pilipino kasi tama. Yan ay secondary language lang naman natin. So, ayaw mo yun yung tao na, hey, that's wrong. Ano pa ulit? Parang ganun pa ulit. That's a Louis Vuitton. That's a Louis Vuitton. Not lingerie. That's lingerie. Sampalin kita eh. Hindi, pero maganda rin minsan na nakukorek tayo, di ba? Pero siguro kapag medyo sobra na. Sobra kayo Sa mga kaibigan mo ba? Meron pa mga gano'n? alam nyo na, naiinis siya sa ganon. Okay, maraming salamat. Thank you. Okay, next. Candidate. Mga kandidata to lang sa Binibining Santa Barbara, 27. Ito, maliit to pero madaldal to. Your name please and your Pamela age? Fernandez. Ilang taon ka na, Pamela? 17 po. 17. Ikaw yung pinakabata sa kanila. Okay, hindi alata sa height at saka. Okay, Pamela, for you, ano bang mo? Meron ka mo nang babatiin ba, Pamela? Tapos na yung taga Santa Barbara na ba? Ay, nabati niya na lahat eh. Pati nanay mo, nabati niya na. Taga Santa Barbara yung nanay mo, di ba? Shout out kila Robilyn, kay Bea Lynn, at saka kila Carla at Katrina Gale. Yeah. Ba't mo sila shout out? Kaibigan ko sila. Ano, papalibre ako. Ay, hello. Nag-intern din sila? Saan silang, sa ibang ibang mundo. Yan. Okay, sige. Sa'yo, para sa'yo, Pamela, ano bang pinakaya mong Pilipino? Mga ugali. Katamaran po. Katamaran? Sipag mo Ano ba? Kasi pag yung tirik na yung araw pero natutulog pa sila, ganun. So ano ka? Sino sa pamilya, pamilya na lang, huwag tayong lumayo. Sino sa pamilya mo ang tirik ng araw? Tulog pa. Ikaw ba? Yung ate niya. Wala kang baon bukas. Ano sasabi mo? Pag ganon? Ginigising ko siya. Yeah. Ate! Boom, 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 boom. Okay, salamat po. Morning person pala ito si Pamela. Mahirap gisingin ang taong nagtutulog-tulugan. Turulale. Hindi, mahirap din naman kasing gumising ng maaga talaga. Correct. Diba? Sino susunod? Candidate number 3. Number 3. Ito dancer to. May marinig lang na music to. Nasayaw na to. Ikaw ba kumakanta? Kumakanta rin. Pagtulog. Ikanta mo ang iyong sagot. Hi, good morning. What's your name and your age, please? I'm Trina Vicente po and 18 years old from Lahat po. Lahat. Trina. Ayan, ganda ng Trina. pangalan. Ikaw may shoutout ka rin. Good morning and hi sa mga kapitbahay ko dyan sa Zone for Lahat po. Hi. Hello, bawas na doon chismis. Okay, anong ayaw mong ugali ng Pilipino? Yung pagiging paasa po. Hindi totoo. Sino ba totoong paasa? Babae, lalaki?
Hindi ko alam. Ikaw, sa tingin mo, sinong paasa kabayan? Mga kilala ko, lalaki. Oy! Buti na lang! Pero don't get us wrong. Kasi kapag in-entertain namin yung tawag ito, pag ano nyo, intro ng feeling, in-entertain lang namin kasi ayaw namin kayo mapahiya. Grabe kayo! Kami talaga yung napahiya, sakit! Ayaw namin magpahiya actually. Siyempre yun yung pagiging part ng gentleman. Oo. Pero minsan nagiging clingy kayo. Di ba? Yung pinansin ka lang, di ba? Uy, hi Trina. Hi, sabihin mo sit ko na. Example, ikaw Trina. Hi. Sabihin sa'yo nung lalaki. Ay, hi Trina. Kumain ka na ba? Oh my God, tinatanong niya ako. Kumain. Hindi kasi huwag kayong ganon, di ba? Pero paasa. Napaasa ka na ba? Napaasa ka na, Trina? Umasa ka na ba dati? Opo. Condolence. Joke lang. Hindi, masakit sa babae. Oo, masakit talaga yung mapaasa kami mga girls. Kasi kami ngayon, madali kami maniwala sa mga emoji. Ako, noon pa ito, noon lang to. Meron sa barkada namin, noon na to, hindi po ngayon. Noon po ito. In-emphasize ko lang, noon po ito. Alam mo, grabe ka maka noon. Noon po kasi, may pinagpustahan kami na babae. Pinagpustahan talaga. Anyari? Pero hindi ako, yung friend ko. Ikaw yun yung friend ko. Sabi niya, kaya kong pasagutin yung babae na within, wala pang 24 hours. Napasagot naman. Ang pustahan namin, Pepsi, gano'n. Mga merienda, mga gano'n, mga high school kasi kami. Napasagot niya, wala pang 24 hours. Galing! Tapos kinabukasan sinabi sa babae na joke lang yun. Paasa, mga boys. Tigil-tigilan nyo yan. Iyak yung babae. Sakit. Naglupa sa isang. Ayaw nila lang paasa. Ayaw Thank you, Trina. Tandaan nyo. Ilan pa? 1, 2, 3, marami pa. 4, 4 pa, di ba? Mamaya, last kayo. Andyan lang kayo mga best friend dahil marami pang mga kasagutan. Final answer po tayo mamaya. Tama ka dyan. Dahil susunod po ang challenge. 5-second challenge. Susunod na yan, mga best friend. Tawag ka ha, 0919-411-7714. Yung gusto ko ipapremyo ulit yun. Yung baller mo na naman. Yung baller ko na overflow. Ayan. Color black yun, tapos ano siya. Mahal yun no? Hindi naman. Mahal yun Nasa 300 to 400 lang. Mahal yun. Yan ang papapremyo ko mamaya po. Sama kayo ha. Dito lamang yan sa programang Aya sa Umaga. Magbabalik ang programang Aya sa Umaga pagkalipas ng mga musika at paalala. Town again, having a good time with all your good time friends. I don't think that you think of me. You're on your own now, and I'm alone and free. I know that I should get on with my life, but a life lived without you could never be right. As long as the stars shine down from the heavens, long as the rivers run to the sea, I'll never get over you getting over me. I try to smile so the hurt won't show. Tell everybody that I was glad to see you go, but the tears just won't go away. Loneliness found me, looks like it's here to stay. I know that I ought to find someone new, but all I find is myself always thinking of you. As long as the stars shine down from the heavens, long as the
mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madami tadhana iyong pansinin, wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing, wala nang mapatutunan ng pansin, pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamatay tadhana iyong pagbigyan ang hiling. Sino man para sa'kin kahit magalit, matay ang tadhana iyong pansinin, wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? IFM. Han? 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 Bakit? Papasukin mo nga ako. Ha? Ayoko. Nahihiya kasi ako eh. Nakaubad kasi ako. Ha? Bakit ka naman mahihiya? Mag-asawa yun. Tsaka wala naman akong kasama. Eh, ikaw wala. Kaso ako, meron. Ayay! Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the Blue Power Diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama pala si Mrs. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang
Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Ay, 9:45 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Programang magpapatambsap talaga dahil enjoy! Enjoy na kakwentuhan at katawanan mo sa umaga! Aarangkada na aay sa umaga! I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? My heart always seemed to drift from day to day, looking for the love that never came my way. Then you smiled and I reached out to you. I could tell you were lonely too. One look and then it all began for you and me. The moment that we touched, I knew that there would be two less lonely people in the world, and it's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. In my life where everything was wrong, something finally went right. Now there's two less lonely people in the world tonight. Just to think, what I might have missed. Looking back, how did I exist? I dreamed two less lonely people in the world. IFM ay aking best friend. I'll never know what brought me here, as if somebody led my hand. It seems I hardly had to steer, my course was planned. Destiny guides us all, and by its hand we rise and fall, but only for a moment, time enough to catch our breath again. And we'll just another piece of the puzzle, just
the world began. Taken in the times gone by, we wonder how it all began. We'll never know and still we try to understand. And even though the seasons change, the reason shall remain the same. It's love that keeps us holding on till we can see the sun again. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. And we have waited for this moment in time ever since the world began. And I stand alone, a man of stone, against the driving rain. And the night has got your number, and the wind that cries your name. And we search for clues, win or lose, in this we're all the same. But hope still burns eternal, we're the keeper of the flame. And we're just another piece of the puzzle, just another part of the plan. Our one life touches the other, it's so hard to understand. Still we walk this road together, we try to go as far as we can. And we have waited for this moment of time ever since the world began. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal.
best friend. Akala ko sa'yo natagpuan pag-ibig na walang hanggan ang ating pagsasama. Pinaglaruan ang tadhana nang mahal ka ng iba. Iniwan mo ako mag-isa, hindi ko maturuan ang pusong wag magmahal ng tapat sa'yo. Kahit pa ako'y bahagi na lamang ng nakaraan mo, andito lang
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. IFM ay aking best friend. In like to labat sa picture mo, balit, agto ka like. Nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango. With Pride. Pride with Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Best friend, tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8, 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? Ay, 1:12 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Tanduay. Tibay na Tibay Tanduay. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Tuesday, November 21, 2017. Halika, samahan mo ako. Samahan mo ako dahil mapapakinggan na naman natin ang isang kwento. Isang kwentong gaano mo nga ba kamahal ang iyong mga magulang. Physically, emotionally, mentally, gaano mo masasabi sa sarili mo na mahal mo ang iyong magulang. Lahat tayo may pinagdadaanan na tungkol sa kanila, 'di ba? Minsan ayaw natin yung mga patakaran ng ating mga magulang kasi minsan ang higpit-higpit ni mama. Nakakasakal na ma. Makita ka lang naglalakad dyan sa kanto. Sumate ka iba, May. Kung kakaringking ka lang hula, kakanto. Alam mo, best, ganyan talaga naman ang mga nanay. Mga nanay na sobrang protective sa kanilang mga anak. Na kahit isusubo na nga lang, ibibigay pa sa anak. I have one good example sa kwento natin this afternoon. Patutunayan na ang isang magulang kayang hamakin ang lahat. Kung akala mo, magjowa lang ang kayang hamakin ang lahat, hindi po. Pati mga magulang kaya din nilang hamakin ang lahat. Samahan mo ako dahil isang kwento mula kay Best Friend Loisa ang mapapakinggan natin this afternoon. Kwentong, alam mo yun, nung binabasa ko,
Parang gusto kong umiyak, gusto kong mainis, gusto kong maasar. Dahil napakadaya naman. Oo. Ikaw na nga yung minamahal, ikaw na nga yung tinutulungan, ikaw pa yung unfair. Ay, very affected ako dun sa kwento natin. Kaya halika, samahan mo ako. Gayon din, gusto ko, affected ka din. Durugan na naman ang puso. Oo, bes. Durugan na naman ang puso to. Kaya makijoin ka na sa akin. 1:00 hanggang 3:00. Ready mo rin syempre ang ating reaction. Dahil mamaya, babasahin ko ilan sa mga reaction nyo sa ating kwento. At the same time, makikonnect ka sa akin via Facebook account, IFM Dagupan, sa aking Facebook account, Tita Ronnie, at ngayong hapon, Dear IFM presents Halimaw. Dear IFM. Dear IFM, isang magandang hapon po sa lahat. Ako nga pala si Loisa. Malaki ang iba ng aking kinalakhang lugar kumpara sa mga normal na nakikita natin. Malayo kasi sa kabihasnan ng aming lugar. Tanging kuliglig lamang ang paraan para makaalis dito. At tuwing gabi, yun lang din ang naririnig namin. Sa gitna kasi ng kagubatan, dito nakatayo ang aming munting tahanan. Kasama kong naninirahan dito ang aking ina. Sa katotohanan po, lumayo kasi kami. Lumayo kami sa mga taong nananakit sa amin. Lumayo kami dahil nasasaktan kami sa tuwing tinatawag ang aming nanay na isang halimaw. Dahil sa kanyang itsura, kaya siya binansagan na halimaw. Sunog ang kalahati ng mukha at talaga namang nakakatakot kung hindi mo siya kilala. Ang bawat batang kanyang masasalubong, sinisigawan siya ng halimaw. Yan din ang malaking dahilan kung bakit ayaw ko dito sa aming lugar. Nagbebenta ng gulay, yan ang hanap buhay ng aking ina. Likas kasi sa kanyang pagtatanim ng iba't ibang gulay, kaya naman ito ang naiisip niyang negosyo. Siya mag-isa ang nagtatrabaho para sa amin. Ganun man, sinisikap niya akong mapag-aral. Noong una, inihahatid pa niya ako sa gate ng eskwelahan bago dumiretso sa palengke. Pero ngayon, hindi na. Noon, hindi ko alintana kung may makakita sa amin na kami ay magkasama. Siyempre, proud ako, nanay ko siya eh. Pero habang tumatagal, iba't iba na ang naririnig kong kwento mula sa aking mga kaklase tungkol sa pamilya ko. Kesyo, anak daw ako ng halimaw. May lahi daw kami ng halimaw. At baka daw pag nagalit ako, lumabas ang tunay kong itsura. Isang halimaw din. Ama, agyak la iya ka rin, iskwilaan na boss ha? Akin lamot. Basta andi lang, akin lang una di man. Ang lamot niya si Singgarso, balay, iskwilaan mo. Ganiyari tilabay mo. Ma, andi lang. Ma, ibabayin to ko yung mata, lapod sa atin tsura yo. Manigsi siya ka mo, sata na ibabagadan halimaw ha. Ya, malananggalak. Ako ang tapad si ate, akin apektado. O sige, andila si Rin. Aluwan dyan kami na oras sa tanda amutan. Agay kila ma. Tunda ka pala, Diego. Umuulan noon, hindi ko akalaing makikita ko sa labas ng paaralan ang aking ina na may daladalang payong. Iiwas sana ako sa kanya, subalit ako'y kanyang tinawag. At dinig na dinig ang aking pangalan ng mga kaklase ko. Nagtakbuhan sila nang makalapit sa akin ng aking nanay.
Anak na halimaw, anak na halimaw. Pangit, pangit. Bastos kayong ugugaw. Tanda kita. Akal kayo dyan. Ayan lang, may nanay mo. Pangit to. Pangit. Hirayang ugugaw ya talaga. Ay, so ibabangad si kayo? Gala lang, sapat na la. Magano pa? Akin nagalipulis mong manakar. Ma, agin kasi yung itsura yo. Agin kasi lupa kayo halimaw. Agin nagkilain natin. Kagasya na la. Lana nga iyan nabubuli. Dahil si kayo. Kumo nalawan siya laso anak yo. Ilang minuto rin ang katahimikan pero wala akong nakuhang sagot. Dali-dali akong nagtatatakbo pa uwi. Hindi ko na siya pinansin. Hinayaan ko nang mabasa ako ng ulan kesa makasabay naman siya pag uwi. Pero sa isang kanto naisip ko, bakit ko yun nasabi sa kanya? Dala siguro yun ng pagpapahiya sa akin ng mga klasiko kaya lumabas yun sa bibig ko. Pero dapat hindi ko yun ginawa. Hindi ko yun sinabi. Pinili ni Mama na manahimik. Nung gabing iyon, lumabas ako ng kwarto upang kumuha ng tubig. Pero nakita ko siya. Sa sulok ng mesa, nakaupo siya. Tahimik at umiiyak. Nakita ko ang mga luhang dumadaloy sa kamukha. Gusto kong punasan. Pero ang tigas-tigas ng puso ko noong oras na yon. Alam ko, nasaktan ko siya sa aking mga sinabi. May kirot sa aking puso nang makita ko siyang ganon. Pero wala akong ginawa. Ay, manara lang iya maong. Panangnangkod amin, ya dumaak. Kinin inak. Pananangkod si kadaya. Wala'y panunong ko no, akasumpalak. Pasensya kila nga pero nalisat na dya. Nagak ng patanir, okay lang na, puli na nyo ala. Ano saan ko dyan, araw mapasin. Tabay ko narawit si kayo. Napalog so epekto to'y agawa at sisak. Nakakasiyang ko sarili dahil at si kayo. Kubo natalosan nyo ak. Best friend, nagtatrabaho sa umaga, nag-aaral sa gabi, yan ang aking naging buhay. Mahabang panahon ang lumipas hanggang sa dumating ang panahon ako ay nagtagumpay, naging isang arkitekto. Nakabili ng magarang bahay sa isang subdivision, nakabili ng magarang sasakyan, nagkaasawa at nagkaroon ng anak. Nang wala sa buhay ko ang halimaw na yon. Hindi ko inaasahan ang pagkakataon na kagagaling lang namin sa simbahan kasama ang aking pamilya. Naglalaro ang aking anak sa hindi kalayuan habang kausap ko naman ang ibang kakilala kong naroon din. Narinig ko sumigaw ang aking anak at patakbong lumapit sa akin. May halimaw daw na lumapit sa kanya. Agad kong nilapitan at sinabi ng aking anak. Nabigla ako sa aking paglapit. Kasi best friend, ang halimaw na sinasabi ng aking anak ay ang babaeng matagal ko nang hindi nakikita. Mommy, monster! Akin mo dya ka? Pasensya la. Paano kasi nananang ko dyan may nababalang kong anak? Katakalan, tapin na nang kumi anak ko. Natatakot na ninyo ba? Alis kila dya. Di man kayod katakalan. Inangayon di man. Anto? Saan tayo siri man panang ni anak yod sa tanay tsura yo? Ay, pasensya la sirin. Alis kila. Anak, are you hurt? Come on. Go to daddy.
namin ng babaeng yon ay kinagulat ko kasi hindi ko na siya nakilala. At baka hindi na rin niya ako kilala. Ibinaon ko na sa limot ang lahat ng aking pinagdaanan. At sabi ko sa sarili ko, ayoko na tong balikan. Isang taon din ang lumipas matapos ang insidenteng iyon. Wala nang halimaw na nanggugulo sa akin. Pero mapagbiro ang tadhana. Nakatanggap ako ng proyekto malapit sa paaralan na dati kong pinapasukan. Isang pagkakataon na ayaw ko sanang tanggapin. Pero wala akong magawa. Tinanggap ko po. Gusto ko din kasing makita ng ibang tao doon sa amin. Lalo na ang iba kong kaklase. Gusto kong ipamukha sa kanila kung sino na ang taong kinukutya nila ngayon. Malapit na pong matapos ang proyekto. Isang aksidente ang nangyari. Hindi sinasadyang maatrasan ng isang mixer truck ang mataas na hollow blocks kung saan malapit ako. Nabagsakan po ako ng hollow blocks at hindi ko na namalayan ang mga nangyari. Nagising na lang ako ng maliwanag ang kapaligiran. Bumungad sa akin ang mukha ng aking asawa. Ano nagagawa si Shakhan? Han! Han, mong tabungon ka la. Ay, salamat Diyos ko katawan. Taluran agaw ka nandi ay malay. Wala kasi agaw na aksidentihan. Apatan kalawari hollow blocks. Naantan ko lang amin. Balaga salamat katawan ta. Maayos hak. Walay nang ligtasan si Kahan. Utayod si katoy bilay mo. Antis ka na patay hollow blocks. Walay matak ka na bii. Ya, intulak to ka. Nilakap to ka. Niman at si kato pimapatay ramay hollow blocks. Kulan to lang may akulaw ya ang yagulad si siya. Anatiimat han. Inatiid sa ama na agaw. Anti nga rin tumanhan. Agkwantahan palit. Halimaw, sutawag at si kato. Pinangaaran ng di halimaw. Ta kasi may itsura to han eh. Bigla pong namanhid ang aking katawan nung marinig ko ang sinabi ng aking asawa. Biglang ang lakas-lakas ng tibok ng aking puso na parang aatakihin. Hindi ko alam kung anong sasabihin. Sari-saring damdamin ng aking nararamdaman. Hindi ako makapaniwala sa aking narinig. Muluha ang aking mga mata nang hindi ko namamalayan. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. She's always on my mind. From the time I wake up till I close my eyes, she's everywhere I go. She's all I know. And though she's so far away, it just keeps getting stronger. Tell me where do I stand, 'cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. Only heaven knows.
heaven knows. My friends keep telling me that if you really love her, you've gotta set her free. And if she returns in kind, I'll know she's mine. But tell me, where do I start? 'Cause it's breaking my heart. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows why I live in despair. 'Cause wide awake or dreaming, I know she's never there. And all the time I act so brave, I'm shaking inside. Why does it hurt me so? Maybe my love will come back someday. Only heaven knows. And maybe our hearts will find a way. But only heaven knows. And all I can do is hope and pray. 'Cause heaven knows. Heaven knows. Heaven IFM ay aking best friend. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod. Kakahintay kaya sa natitirang segundong kaya ka maaari bang magkunwari akin ka pa? Mangangarap hanggang sa pagbalik.
sakali makita kitang muli, pagsikat ng araw, paglipas ng gabi, kundi pipilitin, hindi pa para sa akin. Baka sakali maibalik, malaya ka na. Magandang umaga, boss. Mag-apply po sana ako ng trabaho dito. Ano namang maganda sa umaga? Hindi tayo close. May dala po sana akong application letter, boss. Mag-apply po sana akong trabaho dito. Anong trabaho? No vacancy. Walang trabaho para sa'yo dito. Wala akong bakante. Naintindihan mo? Ganun po ba? Ano ngayon kung magkatay tayo ng isa dito para mabakante? Gusto mo unahin ko kayo? Ayan! Ang klasik talaga. Klasik! On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Sa ating pangalawang kwento, part 2, mapapakinggan yan maya-maya lang. At sa lahat ng mga best friends sa ating nakapakinig, dun sa part 1 natin, isang halimaw ang tinatawag nila dun sa kanilang nayon, kung saan ang halimaw na ito ay ang nanay ni Loisa. Nako, bakit kaya nagkaroon ng malaking peklat sa mukha ng nanay nitong si Loisa? Pero ganoon pa man, nakakalungkot lang dun sa kwento natin dahil ayaw ni Loisa, hindi niya napaglabanan yung mga tukso, panglalait na ipinupukol ng ibang tao sa kanila. Nasasalamin sa ating kwento dun sa part 1 na huwag mong husgahan ang panlabas na anyo ng isang tao, di ba? Kasi yung panlabas, madaling mawala yan, pwedeng pikehin yan, magpabelo ka lang, maganda ka na agad-agad, di ba? Pero yung totoo, yung pag-uugali, naku, mahirap ibelo yun. Pero sige na nga, eto, halika. Doon sa part 2, pakinggan natin kung ano nga ba ang nangyari. Bakit nagkaroon ng peklat? Magkakabati pa ba? Ano ang malalaman sa katotohanan? Ito yung part 2 natin dito sa hashtag Dear IFM Presents Halimaw. Pinasya kong puntahan ang aming tahanan noon. Tinahak kong muli ang landas pabalik sa aking nakaraan, hanggang sa marating ko po ang munting kubo na iyon. May kurot sa puso ko nung tinititigan ko yung bahay. Sabi ko, ito ang aking naging tahanan. Dito sa bahay na ito nabuo ang aking mga pangarap. At ito rin ang bahay na minsan kong tinakasan. Habang ako po ay nakatitig, isang matandang babae naman ang lumabas mula sa loob ng bahay. Pero hindi ko siya kilala. Ay manang. Si kayo so manaaya mo sahin abong. Kulan-tulanan, si kamay inligtas to Ay una, siyak man. Labi ko rin na nang. Si kalamay abayag to na aalagaran. Isang puntod na may maliit na krus ang aking nakita. Nag-alay ako ng isang maikling panalangin sa kanya. Habang nakatitig ako sa puntod na iyon, nagkwento ang isang matandang babae. Antam, inatoy, yasay tawag doon si katuet. Halimaw, tani, may itsura to.
Abayag ko lang kabat. Imalis kami di man probinsya lapod, ihirap gabilay. Nananap kami trabaho. Agaw na simbanan saman, agaw ya pa inawa mi. Pimasyar kami. Kapawil mi sa may abong ya, pikakatulungan mi. Napupuulan lamay abong. Binatik to may ugaw loob katon. Apuulan may lupa to. Kulan to may ugaw. Kinukap ng mamay ugaw. Abayag mat. Antis kuran pinawil. Kapawil ko man, ang kapulara. Kuan ba ya wala yung untang damanayan, nalilit na. Antam. Inturing ton singa gawa to may ugaw. Balit imalis may ugaw. Inanap to. Abayag to ya inanap. Anggad. Anong nang to? Agay laylikat to. Balbahalag lamay ang umanan to. Mayaman lamay ugaw. Tang walalay apo to. Anta, ako lang na ipawilso nansaman. O, ako lang nababawi. Amin niya nararangal ko si kayo natan. Luhaan akong nakayuko matapos kong marinig lahat ng kwento tungkol sa aking ina. Sa aking mama. Hindi ko alam kung paano ko hihingi ng tawad sa kanya. Ako pala ang dahilan kung bakit sunog at mukha siyang halimaw. Ako ang dahilan kung bakit nagtitiis siya sa dusa. Na ako pala ang may gawa. Ako din ang dahilan ng kanyang pagpanaw. Ngayon, best friend, naliwanagan ako. Na walang ibang halimaw sa aming dalawa kundi ako. Ako na walang inisip kundi ang kamuhian siya. Ako na halimaw ang pumatay sa kanya. Umalis ako nang walang paalam. At ngayon, ito na lang ang aking madadatnan. Habang ako po ay mag-isa at umiiyak, umalis ang matandang babae sa aking tabi. Hinayaan niya ako mapag-isa sa harap ng puntod. At sa puntod ng aking ina, sa puntod ng isang tao na aking labis kinamumuhian. Isang taong itinuring ko noon na halimaw. Halimaw, may busilak na puso at napakadakilang damdamin. Maraming salamat sa pakikinig ng kwento ko sa inyong programa. Programa nga Dear IFM. You are the sun, you are my life, and you're the last thing on my mind
before I go to sleep at night, you raise mine when I'm in need. When trouble's on my mind, you put my soul at ease. There is no one in this world who can love me like you do. So many reasons that I wanna spend forever with you. I'll be loving you forever. Deep inside my heart you leave me never. Even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever. We've had our fun and we've made mistakes, but who'd have guessed along that road we learn to give and take? It's so much more than I could have dreamed. You make loving you so easy for me. There is no one in this world who can love me like you do. That is the reason that I wanna share forever with you. I'll be loving you forever. Deep inside my heart you leave me never. Even if you took my heart and tore it apart, I would love you still forever. And girl, I pray you'll leave me never. 'Cause this is the world where lovers often go astray. But if we love each other, we won't go that way. So put your doubts aside, do what it takes to make it right. 'Cause I love you forever, no one can tear us apart. I'll be loving you forever, forever. Deep inside my heart you leave me never. Won't never leave. Not if you took my heart and tore it apart, girl. I would love you still forever. I just want you to know that I can't eat, I can't sleep, I can't breathe whenever I'm without you. When we walk, I stand up. When I talk, I only talk about you. You took my heart and tore it apart, I would love you still forever. I'll be loving you forever. Deep inside my heart you leave me never. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFL Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Libra. Mahirap magkasakit, lalo na pagdating sa pag-ibig. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan.
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish, your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre. Made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre. Siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre. Tatak Samstre ang tunay na placenta. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Panghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. Anong oras na? Ay, 1:54 na! On board is Tita Ronnie. Isang kwento ang napakinggan natin mula sa ating letter sender na si Loisa. Hashtag Dear IFM presents Halimaw. Bakit nga kaya halimaw o
ang naging title natin ngayon? It's because yung kwento natin isinasalamin ang panlabas na itsura ng isang tao. Panlabas na itsura na madalas natin hinuhusgahan. Of today's generation, pwede kong sabihin na kaya tayo nagkakaroon ng tinatawag na crush, kaya tayo nakakapasok kaagad sa status in relationship kasi easily madali tayong alam mo yun, madali tayong na-attract sa palabas na anyo. Agad-agad love na natin kapag gwapo, agad-agad love na natin kapag maganda, 'di ba? Lahat ng yon physically, yun ang tinitignan natin. Vice versa naman, kapag pangit naman ang itsura ng isang tao, anong ginagawa natin? Kinukutya, pinandidirian, at higit sa lahat, nilalagyan pa natin ng, alam mo yun, dinidescribe pa natin siya, inihahawig pa natin siya sa katulad ng isang halimaw. At yun ay ang nanay nitong si best friend Loisa. Nakakalungkot lang dahil hindi man lang sila nagkaroon ng chance para, alam mo na, magsama, magkapatawaran, mag-usap dahil parehong, alam mo yon, ayaw nilang i-approach ang isa't isa. Si nanay, okay na sa kanya na makita ang kanyang anak. Okay na sa kanya na makita na tagumpay ang kanyang anak. Which is very normal lang naman sa isang magulang dahil sino ba namang magulang ang ayaw magkaroon ng isang matagumpay na anak, diba? Alam mo, ang mga magulang hiling nila makapagtapos at magkaroon ng magandang pag-aaral ang kanilang anak. Alam mo kung bakit? Dahil lagi lang namang pangaral ng mga magulang tanging edukasyon lamang ang kaya nilang ibigay na kayamanan at hindi daw yon kukupas, makukuha, mawawala dahil nakatatak na yon sa sarili ng isang taong napakasipag mag-aral. Napakalayo ng narating ni best friend Loisa. Pero may kulang. Yun ang kanyang nanay. Ang kanyang nanay, kinikilalang nanay. Actually, hindi nga niya totoong nanay si nanay. Oo, dahil inampun lang pala siya doon sa bahay na pinagtatrabahuan nila. Ay, palakpakan. Kasi, alam mo yun, may mga tao pa palang mabubuti, di ba? Kahit hindi ka kamag-anak, napakabuti. Dahil nung musmus pa lamang itong si Loisa, hindi siya nagdalawang isip na kupkupin ang batang ito. This afternoon, kasama natin si best friend Carrie. Hi, Carrie! Hello po! Good afternoon sa'yo! Good afternoon din po. Napakinggan mo ang kwento natin sa ating hashtag Dear IFM. Opo. Ayan. Ikaw bilang isang anak, estudyante, ano ang masasabi mo sa ating kwento this afternoon? Para sa akin po, against po ako doon sa naging desisyon ni Loisa. Na ano? Kasi po, na iniiwan yung ina niya dahil doon sa itsura niya. Kasi kahit pagbalik ta rin po natin yung yung taong tinatawag na halimaw, ayun pa rin po yung nagpalaki sa kanya. Kaya hindi po dapat niya iniwan, hindi po naging basehan ng itsura sa kanya para lang iwan yung isang tao. Oh, alam mo yan, Carrie, sabi ko one time, nung ang topic namin, ganyan din, mother and daughter, son and father, kwentuhan, sabi kong ganon, ang pagiging magulang, hindi kailangan magkadugo kayo. Dahil ang totoong magulang, kayang ipadama yung pagmamahal, pag-aalaga, pag-aaruga. Kaya yung DNA na yan, hindi yan mapapantayan ng pagmamahal, pag-aalaga, pag-aaruga na pwedeng ibigay ng isang totoong magulang. Ikaw ba, best friend Carrie, gaano ka ba ka-proud sa iyong magulang? Sobrang proud na proud po ako kasi kung wala po sila, wala po ako ngayon. Pangilan ka ba? Pangalawa po. Ay, sus! Nag-aaral bang mabuti? Opo. Ay, salamat naman! Batiin mo naman mga magulang mo. Hi, ma! Nanonood ka dyan. Hello. Ano nanonood? Ay, sorry! Ano ba yan? Alam mo ba, iyak-iyak na sana ako sa comment mo. Yung nanay mo, ay sinasabi ko sa'yo, naiiyak na eh. Kaso sinabi mo manunood na, ay nako.
Natawa yung nanay mo sa'yo. Ay, nako. Ulitin mo. Hi, Ma, kung nagiginig ka dyan, dito ako ngayon sa IFM. Sikat na ako, kamo. Sikat na ako ngayon. Gusto mo bigyan ng jacket? Ay, nako. Ikaw, best friend, samahan mo ako dahil hanggang mamaya 3:00 pa ako mapapakinggan mo dito sa hashtag Dear IFM Presents Halimaw. Sagutin mo naman ang tanong ko. Ano daw ang pangit mong ugali? Lahat tayo merong pangit na ugali. Kagaya ni best friend Loisa na agad-agad sarili niyang ina. Hinusgahan niya ang kanyang ina sa panlabas na anyo. Ikaw ba, Carrie? Ano ang pangit mong ugali? Pagiging ma-pride. Ay, talaga? Surf, ayaw mong gumamit. Loyal sa pride. Ay, ganon. In what sense nagiging, nagiging ma-pride? Halimbawa po, kapag kasalanan ko man or hindi po, ako po yung unang mag-sorry. Ay, ganon. Ay, baguhin mo na yan, ha? Kasi minsan, ang mga taong mapagpakumbaba, kadalasan sila yung binibiyaya. Okay. IFM, ang best friend mo, dugatan. IFM. Sana'y magkasama tayo sa Pasko. Nalulungkot ako. Hinahanap-hanap ka. Tuwing ikaw ang makakapiling, anong saya, anong ganda ng paligid ko. Pagkasama ka, o kay saya ng araw ko. Puso ko'y sa'yo inabay, walang ibang hinatugan. Ako'y sa'yo panaginip, nagkasundo tayo. Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito. Nalulungkot ako. Hinahanap-hanap ka. Sana ngayon'y narito ka hilang. Ako ngayon'y nag-iisa. Ikaw lang ang ibig ko. Pasko'y ikaw lamang. Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito. Nalulungkot ako. Hinahanap-hanap ka. Sana'y magkasama tayo sa Pasko ito. Nalulungkot ako. Hinahanap-hanap ka. Cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Lahat ng hanap mo
naman, nasa R-Shop General Merchandise sa best friend. Affordable dito ang kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas, at hindi rin sila magpapahuli sa mga appliances. Dahil meron silang Standard, Hanabishi, Micromatic at Uric appliances. Sa R-Shop General Merchandise, dito, presyong pangkaibigan at swak na swak sa budget mo. Matatagpuan sila sa Iceland Building in front of BDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Mapa-wholesale o retail, bukas sila dyan. Kaya ano pang ginagawa mo, punta na sa R-Shop General Merchandise o tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444 o kaya naman sa 0925-56-2227. R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. Dear IFM, isang Ay, 2007 na! It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Dear IFM. On board is Tita Ronnie. Wish I could be the one who could give you love, the kind of a love you really need. Wish I could say to you that I'll always stay with you, but baby, that's not me. You need someone willing to give their heart and soul to you. Promise you forever, baby, that's something I can do. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a lie. I know I'd only hurt you, I know I'd only make you cry. I'm not the one you needed. I love you. I hope someday you can find some way to understand. I'm only doing this for you. I don't really wanna go, but deep in my heart I know this is the kindest thing to do. You'll find someone who'll be the one that I could never be. Who'll give you something better than the love you'll find with me. Oh, I could say that I'll be all you need, but that would be a crime. I know I'd only hurt you, I know I'd only make you cry. I'm not the one you needed. I love you. Leaving someone when you love someone is the hardest thing to do. When you love someone as much as I love you, oh, I don't wanna leave you, baby. It tears me up inside, but I'll never be the one you needed. I love you. Goodbye. Baby, it's not gonna work out. I love IFM ay aking best friend.
Ito ay isang dalangin, huwag sanang ipagkait. Matagpuan na ang hanap na pangarap, na pangarap. Kasalanan nga bang umibig? Parusang lungkot ang hatid, lamig ng hangin ang yakap. Tuwing gabi, tuwing gabi, pinipilit mong itago. Hindi kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Lumilipad ang aking isip, bigla na lang napapailing. Wala nang ang mapatutunan ng pansin, ng pansin. Pinipilit mang itago, di kayang maglaho ang mga katanungan tulad ng bakit parang sa'kin lamang may galit, mamadayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Nakahanda ang puso kahit pa ako'y masaktan. Kung sino man para sa'kin di ko sasayangin, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? Kung sino man para sa'kin kahit magalit, madayang tadhana iyong pansinin. Wala na bang karapatan na pagbigyan ang hiling? That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM ay aking best friend. Birthday labat, labay mo, pambigyan ka? Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16.
Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Anong oras na? 2:19 na! That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. On board is Tita Ronnie. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Kasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Hello po sa lahat. Nako, hindi ko alam kung makulimlim o maaraw ang panahon. Alam mo kung bakit? Kasi yung feelings ko ngayon, halo-halo. Nanggigigil ako kay Loisa kasi, alam mo yun, easily, ginudge niya ang kanyang kinikilalang nanay just because sa tao. Pero syempre, bata pa siya noon. Hindi niya pa naiintindihan. Pero kahit papaano, habang tumatanda siya, habang tumatagal ang takbo ng kwento, natutunan niya na kailangan niyang balikan kung sino siya. Walang sekretong hindi mabubunyag. Ika nga natin. At this afternoon, kasama ko naman ang isang best friend natin, si Best friend Funny Joy. Hi, Bess! Hello po. Good afternoon sa'yo. Good afternoon din po. Funny Joy? Bakit Funny Joy ang name mo? Yun po yung sinabi ng parents ko. Oo nga naman. Grabe talaga ako. Hindi mo ba tinanong bakit Funny Joy? Sa natanong ko po, sabi po nila, sa lahat po kami magkakapatid, ako lang po yung malapit sa December. Kasiyahan po, kaya yun po yung naisip nila. Ay, Funny Joy. Speaking of that, 33 days na lang Pasko na. Kailan bang birthday mo? January 12 po. Malapit-lapit. Sabi po nila malapit na po sa December. The best yung mga magulang mo! Ang lapit sa December! Ay,
Ay, nako, January 12. Nako, kala ko naman ang birthday ka December. Ay, nako. Napakinggan mo ba, Best Friend Funny Joy, yung kwento natin? Oo naman po. Ayan. Ano naman ang masasabi mo sa kwento natin? Masasabi ko po sa kwento, huwag po natin gayahin si Loisa na judgmental po siya, naging judgmental po siya. Na nagawa niyang talikuran ng taong tumayong ina sa kanya dahil sa panlalait ng iba po sa itsura po niya. Lagi po sana nating tatandaan na hindi po sukatan ang panlabas na kaanyuan, na mas mahalaga pa rin po ang mga ugali po na, sa loob po na pag-uugali. Ikaw ba, Best Friend Funny Joy? Sinubukan mo bang pintasan ng magulang mo? Umamin ka, nakikinig yung nanay mo ngayon. Siguro po nung bata po, nung mga panahon hindi ko pa po alam yung tama at mali. Ayan. Ano ang kadalasan mong sinasabi sa mga nanay at tatay mo? Kapag po hindi po nila naibibigay yung gusto. Ganon. Yun na nga ang mga bata kasi, kung ano yung tinuturo natin sa kanila bilang isang magulang, kadalasan, kung maganda ang tinuturo natin, maganda rin ang kinalalabasan. Kapag pangit ang tinuturo natin, pangit din ang kinalalabasan. Pero wala akong ibig sabihin na pangit ang tinuro ng iyong mga magulang. Minsan kasi, bounded by environment na meron ka. Kunyari, napapanood mo ang ilang mga bata na sumisigaw ng, oh, halimaw, halimaw, halimaw. Kadalasan, kinokopya yon ng ibang mga bata. Which is, sa kwento natin, yun ang nangyari. Kung ano yung pangit na naririnig, tinuturo, yun yung na ipapasa. Kaya isang magandang halimbawa, yung mga magulang na tinuturuan nila ang kanilang anak ng maganda. Kasi mas maganda na yun ang ipasa kaysa sa pangit. This afternoon, ikaw, Best Friend Funny Joy, tanungin naman kita dahil usapang pangit na rin lang. Lahat naman kasi tayo merong pangit na pag-uugali, di ba? Opo. Oo, umamin tayo dyan. Kasi minsan hindi natin makontrol ang sarili natin, di ba? Kaya this afternoon, para sa'yo ba, ano ba ang iyong pangit na pag-uugali? Siguro po yung pagiging moody rin. Ay, moody Moody ikaw. rin po. Opo. Funny Joy ka, pero moody ka. Paiba-iba po yung ugali ko. Ay, ganon. In what sense ka nagiging moody? Ano po, depende po sa situation na meron po ako. Minsan po, galit. Minsan po, mabait, masungit, ganun po. Tapos minsan kapag may menstruation, sobrang galit. Ay, ganon. I feel you then. Lahat ng girls na feel yan. Shupi ka mo. Meron ako. Gawa ka ng placard. Excuse me, meron ako. Shupi ka. Ay, nako. Maraming salamat sa iyo, Best Friend Loisas. Best Friend Funny Joy pala. Si Loisa pala yung letter sender natin. Best Friend Funny Joy, sa iyong pag-share ng iyong comment this afternoon. Ano? Pwede pong bumati. Ayoko ka! Baka bumati ka, sabihin mo nanonood, wala na ako bibigay ng jacket! Po, nakikinig po. Sige, bumati ka. Hello po, shout out po sa mga Danielista, yung mga teacher students, si Ma'am Marjorie, si Rolex, yung mga estudyante po, Humanities and Social Sciences, sila Jeric, sila Jaira, Ate Rochelle. Yan po. Ayan. Good afternoon sa inyo. Yee! Yung mga binati mo ba, nakikinig ng IPM yung mga yan? Opo. Sabi mo yan, namin ko lahat ng yan, ha? Promise. Maraming salamat, Best Friend Loisa, at sa lahat ng mga best friends natin nakatutok ngayon sa IFM. Pwede rin kayong magbigay ng iyong reaksyon. Ano ba ang iyong pangit na pag-uugali? Tayo po, best friend, takot tayong aminin yung pangit na pag-uugali natin. Kasi feeling natin mapipintasan tayo. At very lucky ako dito sa IFM dahil nakasama ko si Best Friend Carrie at saka si Best Friend Funny Joy na talagang nag-share ng kanilang pangit na ugali. Diba? At least honest sila na meron silang pangit na ugali. Hindi kagaya ng iba dyan. Pakyeme, kala mo di makabasag pinggan, pero kapag yun, nagigil ako, ha?
eto, halika makibasa tayo sa mga best friends nating nagbigay ng kanilang reaction. Hashtag Dear IFM, ang pangit na ugali ko, best, is yung naging palasagot ako sa mama ko. Pero nabago ko naman yon dahil alam ko na mali yon. Kaya ngayon, ako na ang nagtatanggol kila mama. Pag sinasagot sila ng mga kapatid ko. Galing kay Nitch. Salamat! Pinakapangit kong ugali, yung matampuhin. Kahit simpleng bagay lang, nagtatampo na ako. Galing kay Texter 7026. Hashtag Dear IFM presents Halimaw. Tita Ronnie, ang pangit daw ng ugali ko. Madaldal daw ako. Bilang isang magulang, ayaw nilang mapahamak ang kanyang anak. Kahit sabihin nila sa akin na madaldal ako, basta tama ang ginagawa ko para sa kanila. Go, nanay! Push mo yan! Dahil ang isang nanay, wala naman siyang hangaring masama. Pangit! Ikakapahamak ng kanilang anak. Sabi nga nila, mothers knows best. Hashtag Dear IFM, nakakaiyak naman yung kwenta natin this afternoon. Kahit bakit kaya ang hilig nating tumingin sa panlabas na anyo at madalas manghusga na hindi naman alam ang dahilan. Sana maging aral to sa lahat na mahalin natin ang ating mga magulang bago mahuli ang lahat. Dahil ang magulang natin ang tunay na nagmamahal sa atin. Thank you! So nice naman ang inyong mga reaction, best. Thank you, thank you! Hashtag Dear IFM presents Halimaw. Alam mo kung sino ang halimaw, Tita Ronnie? Yung letter sender po natin this afternoon, si Loisa. Dahil magulang niya, siya mismo ang nagtakwil sa kanyang magulang. Hindi ko lubos isipin na may isang anak na kagaya niya. Babae pa naman siya. Maiintindihan ko sana kung lalaki dahil kadalasan ang lalaki, sila yung black sheep. Pero yung babae ka, ikaw mismo, dapat hindi mo yun gawin dahil balang araw, magiging isa ka ring ina. Sa ating Facebook account, ang reaksyon naman ng mga best friends natin ay, ano daw ang pangit nilang pag-uugali? Galing kay Rolling J. Duot. Ang pangit sa aking ugali ay ang pagiging tamad. Paminsan-minsan. Why? Buti na lang paminsan-minsan lang, ha? Yung true lala, ha? At yung palasagot sa aking mga magulang dati. Galing kay Mela Grace De Ver naman, hashtag IFM ang best friend ko. Siguro ang pinakapangit kong ugali yung pagka-judgmental ko minsan. Galing kay Jezreel Ann Amper, hashtag IFM ang best friend ko. Siguro ang pangit kong ugali ay gumagala nang hindi nagpapaalam. Ay naku! Mga bagets! Yan talaga, weakness talaga nila yan. Yung gumagala nang hindi nagpapaalam. Diyos me! Alam mo, Bes, alam mo, Jezreel, yung nanay mo nag-aalala na ng bonggang-bongga sa'yo. Lahat na ng kapitbahay, MMDA, POSO, NBI, FBI, mamang pulis, baka si President Duterte, kung alam lang niya ang number, iti-text niya. Nakita niyo po ba yung anak ko? Si Jezreel, naku, gagawin niyo ng isang nanay. Oo, maniwala kayo sa akin. Dahil ang nanay, malingit lang ng isang saglit ang anak niya. Diyos may, nahanap na niya. Yung kasabihan nila na tabo nga. Hinahanap, anak pa kaya? Nako, huwag kayo nagpapaniwala doon, no? Dahil ang totoo, malingit ka lang. Hinahanap ka na ng nanay mo. Galing kay Angelica Bonsato naman, hashtag IFM ang best friend mo. Sa akin, ang pangit kong ugali ay ang madaling mairita. Bakit ka madaling mairita? Sabihin mo sa akin, bakit? Happy listening ng bonggang-bongga kay Ate Mons Doctolero. No, Ate Mons, I am not malat. I just have colds.
Ano nga ba ang pangit mong ugali? I-text mo ang sagot mo 0949-6140-306. Hanggang alas 3 na lamang makakasama ang tita ng bayan, Tita Ronnie. Kaya ihabol mo na ang iyong mga reaksyon dito lang sa IFM. Magbabalik ang programang Dear IFM pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM. On board is Tita Ronnie. Dear IFM. Sawari ko'y lumipas ng kadiliman ng araw. Dahan-dahan pang gumigising at ngayon babawi na. Muntik nang nasanay ako sa aking pag-iisa at kaya nang iwanan ng bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Kung minsan ay hinahanap ang alaala ng iyong ngiti, inaamin ko na kay tagal pa bago malilimutan ito. Kay hirap na maulit muli ang naiwan nating pag-ibig. Tanggap na at natututo pang harapin ang katotohanan ito. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang hinig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Muntik na nasanay ako sa aking pag-iisa At kaya nang iwanan ang bakas ng kahapon ko. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. Oh, oh. Tuloy pa rin ang awit ng buhay ko, nagbago man ang himig ng puso mo. Handa akong hamunin ang aking mundo pagkat tuloy pa rin. pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. Pagkat tuloy pa rin. IFM. Ay, nako. Kumukulog na naman. Bardok! Anak! Opo, Nay! Pakitingnan nga kung umuulan sa labas. Ano ba naman to si Nanay kung kailan tumatanda? Eh, Nay, kailan pa ba umulan dito sa loob? Ay, ay! Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true.
Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na! Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Kapag lumapit o dumantay sa linya ang mga sanga ng puno, maaari ito makaantala sa daloy ng kuryente. Kapag lumago ang puno at pinutol mo ang sanga, kakapit ka pa rin sa puno na maaaring daluyan ng kuryente. Sanhi upang ikaw ay makuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay tulad ng metal, kahoy, pati na rin ng bato ay nakakamatay. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Mang Moy, kailan bang hugas ang maigi ang gulay? Lulutuin rin naman. Elmer, itong repolyo mo malinis pero tignan mo mga singit-singit. Ngik! Sabi ng commandment number 6, tiyaking malinis at ligtas ang ating pagkain at tubig. Alam mo ba, na-ospital ako nung bata pa ako kasi may mikrobyo ang nakain ko. Ako naman, uminom ng tubig sa karinderya. Nadali ako ng diarrhea. Mismo! Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang. Your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Sandali na lang, maaari bang pagbigyan? Aalis na nga. Maaari bang hawakan ng iyong mga kamay? Sana ay maabot ng langit ang iyong mga ngiti. Sana ay masinig. Huwag kang mag-alala, di ko ipipilit sa'yo kahit na lilipad ang isip ko'y torete sa'yo. Ilang gabi pa nga lang nang tayo'y pinagtagpo na parang may tumulak ng lalamig na
aking best friend. That song was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. That song was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang inyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Scorpio, mahirap talaga kapag magkalayo, no? Tiis lang, best. Huwag
Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para MXtraordinary. Magnilay-nilay sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Meditation, peace of mind, becoming one with nature man ang hanap mo, perfect ang place na ito. Pagmasdan ang napakagandang sunset mula sa kanilang garden and view deck kung saan overlooking din ang mga karatig bayan ng San Fabian. Magnilay sa different spots ng Roheim na hango sa Biblia habang nilalanghap ang sariwang simoy ng hangin. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Anong oras na? Ay, 2:51 na! That Time Check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. That Time Check was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That Time Check was brought to you by Tang, your best Tang made even better. On board is Tita Ronnie. Best sa ating hashtag Dear IFM presents the Halimaw. Yung mga gustong humabol po sa ating tanong na ano ba ang pangit mong ugali, nako, pwede mo i-text na yan agad-agad. Now na! Kasi pag hindi mo pa yan tinext, nako, hindi ko na mababasa yan. Sorry, be. Alam mo, nakakatuwa at the same time nakakataba ng puso kasi kaya mong i-admit sa sarili mo na meron kang pangit na ugali. Ang pangit kasi yung ikaw mismo aminado ka, wala kang pangit na ugali. Lahat tayo, kahit ilang gluta tayo, kahit ilang kuskos ang gamitin mo sa balat mo, kung pangit ang ugali mo, pangit po talaga yan. It will reflect to your personality. Sa'yo, Naishal Soriano, durog na durog ang puso. Ay, nako. Halika, makibasa muna ako ha sa lahat ng mga nag-text sa ating text line. Hashtag good afternoon, best friend. Ang pinakapangit na ugali ko, masyado akong matampuhin. Ayan, binabati ko pala sila Wilma, Titing, Apple, Bajing ng Apaya, Malasiki, galing kay Gemini Girl. Hashtag IFM, Tita Ronnie, ang pangit na ugali ko lang, yung nagtapat ako sa nanay ko na may gusto na akong babae. Yung pala ayaw nila. Kaya hanggang ngayon, single pa rin. Galing kay Wilson De Vera. Ay, kalungkot naman. Hashtag IFM, ang best friend ko. Galing kay Elaine Aquino. Sabi niya ganon.
About po kanina, napakinggan ko po about sa mother. Kasi po sa akin, umiiwas po ako sa mother ko kasi po sa mga nasabi sa akin dati na masasakit dahil po sa pagbo-boyfriend ko. Dahil po sa pagbo-boyfriend ko, nag-aral po kasi ako. Sobrang nasaktan po ako noon sa mga nilalabas nilang salita sa akin. Tapos pati sa mga kapatid ko po, galit sa akin. Kung pwede lang po pa-advise. Friend ko, Dugatan. Good afternoon, Tita Ronnie, at sa lahat ng iyong tagapakinig. Para sa akin, best. Kesyo pangit, kesyo maganda ka. Ang importante, alam mo sa sarili mo kung ano ka. Minsan, kapag nagpapakatotoo tayo, sasabihin ng ibang tao, pangit na agad ang ugali natin. Ay, my point. Huwag nyo na pasakitin yung puso nyo. Tama na. Mag-merienda na lang tayo. Woo! Merienda na naman. Kakakain ko. Merienda na naman. Ay, nako. Oy, mag-merienda. Ay, nako, yung mga gigil na gigil this afternoon, ha? Uminom po kayo ng napakalamig na tang. Alam mo ba, best of friend, 2 litro box lang ng tang of any combination ng tang orange, pomelo, guayabano, 1 raffle coupon na yan. At agad-agad, nako, papalitan ko na yan ng raffle coupon. Basta pumunta ka lang dito sa IFM 3rd floor, Marigold Building, MH Pilar Street, Dagupan City, dahil meron kang chance na manalo this coming Friday, November 24, ng 2,000 pesos or 4,000 pesos. Napalasaning ng bonggang-bongga kay Edwin B. Austria. Ayan. Hello sa'yo, Bess. Thank you for listening. Gaya ng sabi ko, tama na. Ayan. Dahil matatapos na naman ang kwento natin this afternoon at isang pahina bukas ang muli nating mabubuksan. At yon, abangan mo yon araw-araw dahil iba't ibang kwento ang mapapakinggan tuwing 1:00 hanggang 3:00. This afternoon, isang kwento ang napakinggan natin mula kay best friend Loisa, isang anak na siya mismo aminado na ayaw niya sa kanyang nanay dahil nagpadikta siya dun sa mga taong alam mo yon, nakapaligid sa kanya. Ang nanay niya kasi ay merong sugat hindi sugat, peklat sa kanyang mukha kung saan instead na tawagin siya sa kanyang pangalan, tinatawag siya ngayon na isang halimaw. Nakakalungkot lang dahil mismo ang kanyang itinuturing na anak din pala ang huhusga sa kanya. Ay. Nakakalungkot man, nakakadurog man ng puso. Pero sana kinapulutan mo ng magandang aral na ikaw, habang kasama mo pa, habang katabi mo pa ang nanay mo, whether lagi kanyang pinapagalitan, whether hindi kayo close ng nanay mo, whether malayo siya, malapit, kailangan mong ipadama na mahal mo ang nanay mo. Alam mo kung bakit? Nag-iisa lang yan. Hindi ka na makakahanap ng kagaya ng nanay mo. At pag dumating yung oras na iiwan ka ng nanay mo, baka mag-iiyak ka. At sasabihin mo sa sarili mo na, sorry ma, ang tigas-tigas ng ulo ko. Sorry ma, hindi kita niyakap. Sorry ma, hindi ka sinabing I love you. Puro ka nalang sorry. At ngayong araw na ito, sinasabihan na kita, halikan mo, yakapin mo, sabihin mo sa nanay mo, I love you. Hashtag Dear IFM presents the Halima. IFM. People making lists, buying space.
special gift. Taking time to be kind to one and all. It's that time of year when good friends are dear, and you wish you could give more than just presents from a store. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, even the man who has everything would be so happy if you would bring him love on Christmas Day. No greater gift is there than love. People you don't know, smile and nod hello. Everywhere there's an air of Christmas joy. It's that once a year when the world is sincere, and you'd like to find a way to show the things that words can't say. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, the man on the street and the couple upstairs all need to know there's someone who cares. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Why don't you give love on Christmas Day? Oh, every little child on Santa's knee has room for your love underneath his tree. Give love on Christmas Day. No greater gift is there than love. What the world needs is love. Yes, the world needs your love. Give love, oh, give love on Christmas. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS! Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed.
Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Ako na ang partner ko sa kusina'y walang iba. Uling-uling niya ang malasa. Sarap! Kahit anong lutuin ay winner talaga. Sumasarap lahat pag nandyan ka. Hey, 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 hey! Saw mo mga pagkain gusto mo. Yummy, yummy, sarap nito. JB bagoong panalo. Tak, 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 tak mo. Tiyak magugustuhan mo. JB bagoong the best lahat ng produkto. Tong, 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 ito ang paborito kong alamang panas-patis ng JB bagoong. Ang sarap ng bonus bagoong. Pang-export, pang-pasalubong. Tong, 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 bonus bagoong. Alamang panas-patis ng JB bagoong. May kalidad ang JB bagoong. Sa sarap, ika'y magpapamormor. Tong, tong, tong. ASEAN member states and dialogue partners come together to strengthen relationships for growth and progress. The 31st ASEAN Summit and related summits will happen this November. ASEAN 2017, partnering for change, engaging the world. Know more about ASEAN 2017. Follow us on Facebook, Twitter, and Instagram for more details. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 3:06 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. On board is Krisa Cancionera. Sometimes
Pinaglalaruan ko ang birdie ko. Ang cute-cute naman kasi, yeah. Kaya ko siya binili. My birdie is my best friend. My best friend. Ang dami naming maliligayang sandali. Madalas ko siyang pinapakain ng birdseed. Mahal kita, oh birdie ko, huwag kang layo. Don't touch my birdie. Resist temptation, please. You don't have to grab my birdie. Just call it and it will come. Ang birdie ko'y nakakatuwa, parang cobra na mahilig mantuka. Kapag nilabas na mula sa kulungan, tuloy-tuloy na ang aming kasiyahan. Di naman ako madamot talaga, ayaw ko lang na hinahawakan siya ng iba. Ang birdie ko ay medyo masungit, konting hawak lang siguradong magagalit. Don't touch my birdie. Resist temptation, please. You don't have to grab my birdie. Just call it and it will come. It will come. Huwag ka sanang magalit sa akin tuwing ang birdie ko ay aking hihimasin. Sana'y maunawaan mo, mahal na mahal ko ang birdie ko, pati mga itlog nito. Don't touch my birdie. Resist temptation, please. You don't have to grab my birdie. Just call it and it will come. Don't touch my birdie. Resist temptation, please. You don't have to grab my birdie. Just call it and it will That song is brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal-galing ang sebo, tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That song was brought to you by Our Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Nung makapansalita ka, abalang mo, perpekto ka, nayari ka. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
banguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS Best Friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Makijamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man Mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Anong oras na? Ay, 3:19 na. That time check was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That time check was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That time check was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. Krisa Cancionera. Ang number 1 na best friend na radio station mo ay FM Dagupan at Dugatan. Ako, hello. Kumusta po ang mga best friend natin na ngayon ay nakakakuha ng number. Diba? Yung tipong nagdumadaan ka tapos kinuha yung number mo. Ay, ibibigay mo ba hindi? Bigay mo na, wala ka naman jowa. Diba? Kumusta mga best friend? Kasama mo ngayong pinakamaganda at pinakamasayang hapon ng Tuesday. Ang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo, Krisa Cancionera. Araw po ng Tuesday, November 21, 2017. Kaya naman mga best friend makisaya syempre kasama ang programang IFM Tambayan. Alam mo ba best friend na ngayong araw ay ginugunita ang World Hello Day. Ay, bakit kamo? Ito ay pag-express lang naman ng World Peace. At ang sumasali dito, almost 180 countries. Nagsimula ito sa Egypt at Israel noong 1973. Diba? Para naman ma-preserve natin ang world peace sa 10 tao, magsabi ka naman ng hello. Oo. Hello po. Diba? Wala namang
masama, hindi ka naman hihingi ng piso. Di ba? Hindi ka naman hihingi ng piso, hindi ka naman hihingi ng baon mo, unless kung gusto mo. Di ba? Ikaw talaga, samahan ako ngayong hapon habang ikaw ay kumakain ng napakasarap na pansit. Sarap ng pansit. May nakita ko doon, no? Happy birthday nga pala sa aming technician na si Sir Perfecto Manila. Happy birthday, sir. Uy, iba yung ano mo sa akin, ha? Pamerienda mo sa akin, sir, ha? Hi. Mga best friend, dahil ginugunita nga natin ang World Hello Day, ano ba ang kasunod ng salitang hello para sa'yo? Okay, hello, best. Kumusta na? Send mo na yan, ha? Laki pa niyan ng pabate sa 0949-614-0306. At syempre, hanapin ang aming official fanpage at IFM Dagupan. Antabayan na mo ang ating Bullseye Recap. Maya-maya yan. Nakalimutan mong makinig with Tita Ronnie. Ako nang bahala dyan, ha? Recap natin yan. Kumapit na dahil eto na ang pambansang katambayan mo, programang IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
best friend. Walang hiya ka! Etong TV, walang hiya ka! Etong ref, walang hiya ka! Ano ba? Etong radyo! Ano ba? Ba't ka na magkakaganyan? Anong problema mo? Problema? Ano ba yung problema? Nagbababae ka, 18 years old pa! Anong 18 years old? Hoy! Huli ka na sa balita! 25 anyos na siya ngayon! Ayay! Ang classic talaga! Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, tayo
Time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, smart dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Dagupan City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Mahapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Naririnig niyo? Nagluluto si Mang Moy. Ginisang gulay. Lagyan natin ng asin para malasa. At ayon sa Commandment number 7, iodized salt ang gagamitin ko. Stricto si Mang Moy kahit sa pantimpla. Siyempre, para may iodine. Mahusay ito sa mga buntis dahil tumutulong sa mental at physical development ng magiging sanggol nila. Iwas goiter din. Nag-iodized salt kaya ang nanay ko nung ipinagbubuntis ako. Ano sa palagay mo, Elmer? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo Powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo Powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay! Pasko na! Ay! Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang
IFM Tambayan. Krisa Cancionera. Hey, there's a look in your eyes. Must be love at first sight. You were just part of a dream. Nothing more, so it seemed. But my love couldn't wait much longer. Just can't forget the picture of your smile. 'Cause every time I close my eyes, you come alive. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. Then could I love you more? so much stronger than before. Why does it seem like a dream? So much more, so it seems. I guess I found my inspiration. With just one smile, you take my breath away. So hold me close and say you'll stay with me now. The closer I get to touching you, the closer I get to loving you. Give it a time, just a little more time. We'll be together. Every little smile, that special smile, the twinkle in your eye in a little while. Give it a time, just a little more time, so we can get closer. You and I. IFM, ay aking best friend. Look into my eyes, you will see what you mean to me. Say
was true. Everything I do, I do it for. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by JB Bagoong. Tikman ang sarap ng tatak JB Bagoong. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Sagittarius, huwag daanin sa biro. Seryoso siya sa'yo. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi. Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool. Kilig ng Be-Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami. Yummy at so lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Kasama sa pang-araw-araw na hamon ng buhay, sa gitna ng tawanan at seryosong usapan, may frutos na karamay. Anong oras na? Ay, 3:46 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Department of Finance. That Time Check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. On board is Krisa Cancionera. IFM, ang best friend mo dugatan. Hello pa rin, mga best friend. Ako ha. Sagot ka sa ating pinag-uusapan. Ano ba ang kasunod ng salitang hello para sa'yo? Hello! Penging baon. Diba? Bati na muna sa una lang ang nasasabihin mo. Penging baon. Bakit naman, diba? Pwede ka mag-text sa 0949-614-0306. Bati na muna tayo bago ko sabihin ang ating bullseye recap ha. Hashtag IFM Tambayan. Good afternoon, DJ Krisa Cancionera. Batiin mo ako na nakikinig. Habang nakahiga lang nakatutok sa IFM, merienda tayo. Cheesecake and soda. Galing yan kay Madam Rosalina. Sige lang po. Kakatapos lang po namin kumain ng napakasarap na noodles. Opo. Ayan, Ate Krisa pa-request naman po ng song na Who Am I? Thank you po. Galing yan kaya Jessa Malanuma. Anyways, mga best friend, eto na muna ha ang ating bullseye recap. Nasa number 10, Migente. Tama ba pronunciation ko? Migente. Yan. Number 9, Kissing Strangers. Number 8, Taksil by Katrina Velarde. Number 7, itatama pa ba? O, tama na, by Donalina Bartolome. At nasa number 6, ang No Promises. Ayan, No Promises ni Cheat Codes featuring Demi Lovato. Eto na! Ang gustong-gusto ng mga best friend nating kanta. Uy, ano to daming trending nito Song number 5!
pa lang napapansin na nila mga gawi kong parang hindi pambabae. Kasi bis na Chinese garter, laruan ko ay Texas Cholens. Tapos kajamin ko lagi noon mga sigang lalaki sa amin. Nung ako'y mag-high school ay napabarkada sa mga bay. Curious na babae na ang hanap din ay babae. Sa halip na makeup kit, bit-bit ko ay gitara. Tapos pormahan ko lagi ay long sleeves na t-shirt at faded na lonta. Pero nung makilala kita, nagbagong bigla. Yan ang gandang Titibo-Tibo ni Moira de la Torre. Yan yung mga best friend natin na malakasan kung ang dating nung umpisa. Pero nako, sweetie pie na sila nung di ba? Ito na ba ang ating song number 4. Tibo-Tibo. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, Perfect by Ed Sheeran. Nasa number 4 pa rin yan, mga best friend. Ito naman ang song number 3. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb and broke, but we still got love to give while we're young, dumb. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb and broke. Young, dumb, broke high school kids. Young, dumb, broke, hindi Khaled. Nasa number 3 pa rin. Ay, number 5 yan kahapon. Ay, tumaas po yan ng 2 pwesto. Ito naman, song number 2. We have so hey. Nasa number 3 yan kahapon. Tumaas niya ng 1 pwesto. Eto naman, pakinggan na ang ating song number 1. You must think that I'm stupid. You must think that I'm a fool. You must think that I'm new to this, but I have seen this all before. I'm never gonna let you close to me, even though you mean the most to me. 'Cause every time I open up it hurts. So I'm never gonna get too close to you, even when I mean the most to you. In case you go and leave me in the dirt. But every time you hurt me, the
because these tears dry. And every time you walk out, the less I love you. Baby, we don't stand a chance. It's sad, but it's true. I'm way too good at goodbye. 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 What? Too good at goodbyes, mga best friend. By Sam Smith. Nako, sa mga best friend natin napapahoo. Kasi naman, too good at goodbyes sila. Ewan ko ba sa inyo? Nasa number 1 yan tumaas yan ng isang pwesto lang din naman. Diba? Ang Tambayanan everyday, every weekdays po, with Tito Ronnie, alas 11 hanggang alas 12. IFM ba? Ay, bullseye! Prisa. Diba? Dahil to sa Samyang Nako. At syempre, makipagbilangan sa kanya. Syempre, boto lang ng boto. Susunod na RMN News, the sound of the nation. At syempre magbabalik ako. Katanungan pa rin natin, mga best, ano ba ang kasunod ng salitang hello para sa'yo? 0949-614-0306. Kumapit pa lang or kumapit pa dahil nandito na Best Friend Chris sa kansyadana sa IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. I met you in the dark. You lit me up. You made me feel as though I wasn't off. We danced the night away. We drank too much. I held your hair back when you were throwing up. Then you smiled over your shoulder. For a minute I was stone cold sober. I pulled you closer to my chest, and you asked me to stay over. I said I already told you. I think that you should get some rest. I knew I loved you then, but you'd never know. 'Cause I played it cool and I was scared of letting go. I knew I needed you, but I never showed. But I wanna stay with you until we're grown old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I'll wake you up with some breakfast in bed. I'll bring you coffee with a kiss on your head. And I'll take the kids to school, wave them goodbye. And I'll thank my lucky stars for that night. When you looked over your shoulder, for a minute I forget that I'm older. I wanna dance with you right now. Oh, and you look as beautiful as ever, and I swear that every day you'll get better. You make me feel this way somehow. I'm so in love with you, and I hope you know, darling, your love is more than worth its weight in gold. We've come so far, my dear, look how we've grown. And I wanna stay with you until we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. I wanna live with you, even when we're ghosts. 'Cause you were always there for me when I needed you most. I'm gonna love you till my lungs give out. I promise till death we part, like in our vows. So I wrote this song for you. Now everybody knows that it's just you and me till we're great old. Just say you won't let go. Just say you won't let go. Just say you won't let go.
3:59 na. It's a happy holiday in the Philippines. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo, bagong tunog sa iba't ibang poses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag anak sa Lapas, Iloilo. Malinawon sa kinatibuk-an ang kasaulugan sa adlaw sa gugma kagahapon Miss adlaw. Gustavo El Jefe del City General Service Office sa Kinasyudad de Zamboanga. Pangadan sa relief distribution sa gobyerno ng Autonomous Region ni Mindanao. Lagi di pala kabagitilin to. May isang nanindigan ang palasyo ng Malacanang na kailangan talagang maipasa. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Balita sa inyong wika mula Mindanao, Visayas at Luzon. RMN News Nationwide. The sound of the nation. Kasama ang lahat ng RMN AM, IFM stations, RMN affiliates at provincial correspondents. Mapapakinggan sa 7 a.m., 12 noon at 4 p.m. Be in the know of the latest happenings, trending topics, and entertainment. Lahat ng yan nasa isang website lang. Log on lang sa www.rmn.ph. In one click, updated ka na. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Sabay-sabay tayong maging trending. Mga balita sa bansa at paligid mo. Makikita na sa pinakabagong RMN website. Be updated sa mga pangyayari at trending topics na napapanahon. Log on lang sa www.rmn.ph. Like us also at facebook.com/RMNofficial. Narito ang bagong pagbabalita sa radyo, bagong tunog sa iba't ibang poses ng balita. Naghikog ang amay matapos luthangon ang asawa kag anak sa Lapas, Iloilo. Malinawon sa kinatibuk-an ang kasaulugan sa adlaw sa gugma. Mula sa RMN News Nationwide, ito ang Sound of the Nation. Mga balita sa nasyon at sa iyong rehiyon, maririnig mo na ngayon. Ito ang bagong tunog ng pagbabalita. Sound of the Nation. Magandang hapon mga kasama, hapon po ng Martes. November 21, 2017 at tayo po ay live din sa WRMN New York, US. Live sa kanya satellite, RMN News Nationwide. The Sound of the Nation. Sa detalye ng ating mga balita ngayong hapon mga kasama, pinamamadali na ni NBI Director Dante Giran ang investigasyon sa insidente ng pagkalas ng isang bago ng MRT-3 noong nakarang linggo. Ayon kay Giran, titiyakin nilang may mananagot sa insidente lalo't naniniwala si Justice Secretary Vitaliano Aguirre na may nangyaring pananabotahe kaya kumalas ang isang bago ng tren habang ito'y umaandar. Sa ngayon, tinitingnan muna ng kanyang mga tauhan ang lahat ng mga anggulo sa insidente sa kasila magsasagawa ng general investigation tungkol dito. Kumpiyansa naman ng NBI na makikiisa sa investigasyon ang lahat ng nasa operasyon ng MRT-3 at tauhan ng Transportation Department para sa agarang ikalulutas ng insidente. Samantala mga kasama, isa sa ilalim sa complete rehabilitation ng Metro Rail Transit 3 ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque. Ito ay para matiyak na ligtas pa ang MRT para sa mga commuter at nang sa gayon ay mabawasan kung hindi man tuluyang mawala ang mga aberya. Aniya, nakausap na niya si Transportation Secretary Arthur Tugade tungkol dito at tiniyak na may mga hakbang na ginagawa ang DOTR para lutasin ang problema ng MRT. Partikular aniya ang pagkuha ng mapagkakatiwala ang maintenance contractor, pagbili ng signaling system at paglalagay ng mga bagong riles at bagon. RMN News
Nationwide, the sound of the nation. Mga kasama, tumanggi muna magsalita si dating Defense Secretary Volter Gazmin sa pagsasampa ng kasong plunder laban sa kanya. Kasunod ito sa isinampang asunto ng ilang opisyal ng Department of Transportation tungkol sa pagsasabuatan umano ng ilang mga cabinet member ng Aquino administration para magbigay ng basbas sa kontrata sa Busan Universal Rail Inc. o BURI kahit pa alam nilang may irregularidad dito, sabi ni Transportation Undersecretary Renil Paul Yebra. Partikular na rito ang kawalan ng financial capability at technical expertise ng BURI. Kabilang sa mga kinasuhan ay sina dating DILG Secretary Marojas, dating TBM Secretary Florencio Abad, former Finance Secretary Cesar Purisima, dating Energy Secretary Jericho Petilla, dating DOST Secretary Mario Montejo, dating DPWH Secretary Rogelio Singson at dating NEDA Secretary Arsenio Balicasan. RMN News Nationwide, the sound of the nation. Sa iba pang balita mga kasama, hindi haharap si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa unang pagdinig sa impeachment case laban sa kanya. Kasunod ito ng isinumiti niyang liham na may kasamang special power of attorney sa House Committee on Justice para igiit ang right to counsel at payagan na katawanin siya ng kanyang mga abogado para makapag-cross-examine ang mga ito sa mga testigong ihaharap ng complainant na si Attorney Larry Gadon. Nakasaad sa liham ni Sereno na hindi na niya kailangan dumalo sa hearing dahil naipaliwanag na niya ang kanyang panig sa isinumiting reply sa complainant ni Gadon. 11 abogado ang itinalaga ni Sereno na katawanin sa pagdinig bukas. Kabilang dito sina Attorney Alexander Poblador, Dino Vivencio Tamayo, Anzen D, Justin Christopher Mendoza, Carla Pinggul, Sandra May Magalang, Jason Aguilar, Oswald Imbat, Enrico Edmundo Castelo II, Charles Richard Avila Jr. at Patricia Heraldo. Samantala, Chief Justice Maria Lourdes Sereno tinawag na baliw ni House Speaker Pantaleon Alvarez. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Conde Bata. Tahasang tinawag na baliw ni House Speaker Pantaleon Alvarez sa Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno. Ito ay dahil na rin sa planong hindi pagdalo ni Sereno sa pagdinig ng impeachment case nito bukas at sa pagpipilit pa ng purong maestrado na hayaan ang kanyang mga abogado na dumalo sa hearing. Sinabi ni Alvarez na parang hindi abogado si Sereno dahil alam naman ng Chief Justice na kailangang personal na humarap sa pagdinig ng ini-impeach at hindi ang mga abogado nito. Ayon kay Alvarez, binibigyan nila ng due process ang purong maestrado sa pagbibigay ng pagkakataon na madinig ang mga reklamo laban dito at ang kanyang depensa. Kung tutuusin ay kaya naman nilang iakyat ang complaint sa impeachment court noon pa pero hindi nila ginawa dahil gusto nilang mapag-aralan itong mabuti. Ayaw din naman nilang magkalat sa impeachment court sakaling tumayo ng prosecutors ang mga kongresista. Kasama mo sa kamera, Radyoman Conde Batak ng DZXL 558, Tatak RMN. Pagkakaintindi ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno sa saligang batas, posibleng mali ayon sa palasyo. Kasama natin sa balita, Radyoman Deo de Dinala ng palasyo ng Malacanang si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno matapos nitong sabihin na pag-atake sa demokrasya ng bansa ang impeachment case na kinakaharap nito sa Kongreso. Ayon kay Presidential Spokesman Secretary Harry Roque, mukhang nakalimutan na ng Chief Justice na ang impeachment proceedings ay ginagarantahan mismo ng saligang batas na niratipikahan ng sabay ng Pilipino. Sinabi pa nito na isang constitutional process ng impeachment na maaaring isampa laban sa isang impeachable official ng gobyerno na nakagawa ng mga impeachable offenses na nakapulog din naman anya sa konstitusyon. Sa ngayon anya ay mas magandang hayaan na lang nang nagumulong ang proseso ng impeachment dahil hawak na ito ng lehislatura na may eksklusibong jurisdiction sa impeachment procedure. Matatandaan na sinabi ni Chief Justice Sereno na ang impeachment case na kinakaharap niya ngayon sa Kongreso ay hindi na personal na pag-atake sa kanya kundi sa mismong demokrasya, lalo na ng prinsipyo ng separation of powers sa tatlong sangay ng pamahalaan kung saan kabilang ang hudikatura na kanyang pinamumunuan. Kasama mo sa palasyo ng Malacanang, Radyo Mandeo de Guzman ng DZXL 558 sa Tatak RMN. The sound of the nation. That news was brought to you by Columbia. Maligayang Pasko mula sa Columbia International Food Products. Live via satellite. RMN News Nationwide. The sound of the nation.
Chief Justice Sereno natatakot sa sariling multo. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Silvestre Laba. Bye. Silvestre. Balikan natin ang report ni kasamang Silvestre Labay, mga kasama. Samantala, nilinaw ni Agriculture Secretary Manny Piñol na walang shortage o kakapusan sa supply ng isda sa ginawang sardinas. Sabi ni Piñol, sagana sa supply ng tamban sa Zamboanga Peninsula. Anya responsibilidad ng DA na tiyakin na matatak ang supply ng mga isda. Pero hindi na nila sakop kung ang mga isda ay dumadaan sa pabrika o nagiging canned goods na. Kung tumaas man ang presyo ng langis, abay hindi anya ito dahilan na maaring makakaapekto sa kontribusyon ng agriculture sector sa antas ng ekonomiya. Samantala, balikan natin ang report ni Radyoman Silvestre Labay. Chief Justice Sereno natatakot sa sariling multo. Kasamang Rambo. Inihayag ngayon ni House Speaker Pantaleon Alvarez na natatakot lamang sa kanyang sariling multo si Chief Justice Maria Lourdes Sereno kaya ayaw nitong humarap bukas sa impeachment case laban sa punong maestrado. Tugon ito ni Alvarez sa ginanap na conference on Judicial Institution Building and Reform sa New World Bay Hotel Manila kanina sa aligasyon ni Sereno na gawa-gawa lamang ang kasong impeachment laban sa punong maestrado. Matatanda ang sinabi ni Sereno na hindi siya dadalo para sa unang pagdinig ng pag-determina ng probable cause sa reklamong inihain sa kanya bukas sa Kamara. Nagsumite si Sereno ng palakip ang Special Power of Attorney sa House Committee on Justice para ikit ang right to counsel at payagan na katawanin niya ang kanyang mga abogado para makapag-cross-examine ang mga ito sa mga testigong ihaharap ng complaint na si Atty. Larry Gadon. Nanindigan si Alvarez na hindi gawa-gawa ang impeachment case laban kay Sereno dahil ito'y nakabatay sa dokumentong nakakalap ng complainant. Kasama mo sa Maynila, Radyoman Silvestre Labay ng DZXL 558 Tatak, Arnel. Sa iba pang mga balita, mga kasama, pag-imbita naman ng telco players hindi dapat limitahan sa China. Pero pagpasok ng mga dayuhang telco player, labag sa batas ayon kay Senator Grace Poe. Ang kasama mo sa balita, Radyoman Grace Mariano. Ikinatuwa ni Senator Bam Aquino ang pagkilala ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pangangailangan na mapaganda ang sektor ng telekomunikasyon sa ating bansa sa pamamagitan ng kompetisyon. Subalit giit ni Senator Bam, hindi dapat ilimita ni Pangulong Duterte sa iisang bansa lamang o sa China lang ang imbitasyon para maging dagdag na telco player dito sa Pilipinas. Ayon kay Senator Aquino, meron ding mga kumpanyang galing Japan at Korea na gustong pumasok sa ating industriya ng telco. Samantala, itinuturing naman ni Senator Grace Poe na isang welcome development ang pagpasok ng mga kwalipikadong dayuhang players sa telco market ng ating bansa na tiyak magkakaloob ng magandang serbisyo para sa mga consumers. Gayunpaman, ipinaalaala ni Senator Poe na bawal sa umiiral na batas natin ngayon ang mga foreign players na solong magpatakbo ng kanilang negosyo. Bunsod nito ay inihain ni Senator Poe ang Senate Bill No. 1441 na mag-aamyenda sa Public Service Act para matiyak na magiging malaya ang mga dayuhang kumpanya na makapagnegosyo sa bansa. Kasama mo sa Senado, Radyoman Grace Mariano ng DZXL 558, Tatak, Aremel. Samantala mga kasama, umapela si Maguindanao Representative Zahid Magudadatu kasama ang mga pamilya ng mga biktima ng Ampatuan o Maguindanao Massacre na tulungan sila ng gobyerno na mapabilis ang kaso. Sa Webes, November 23 ay nakatakdang gunitain ang ika-8 taong anibersaryo ng karumaldumal na krimen na ikinasawi ng 58 katao, kabilang na po dyan ang 32 journalist. Hiling ni Magudadatu kay Pangulong Rodrigo Duterte, tulungan silang bigyan ng hustisya ang mga biktima at mapanagod ang mga may sala sa nasabing massacre. Kahit naghilom na ang sugat ng trahedya, naiwan pa rin aniya ang bakas ng impunity at pang-aabuso ng mga itinuturong utak ng pagpatay na sina dating Datu Unsay Mayor Andal Ampatuan Jr. at dating ARMM Governor Zaldi Ampatuan. Sa ngayon, sa 115 akusado sa Maguindanao Massacre, 108 dito ang natapos na ang paglilitis at umaasa ang mga pamilya ng mga biktima na makakamit ang hustisya sa ilalim ng Administrasyong Duterte. MN News, the sound of the nation.
Report. Balita naman mga kasama sa Mindanao. Menor de edad patay sa pamamaril sa isang bar sa Pagadian. Ang kasama mo sa balita, radyoman mula RMN Pagadian, Kenneth Bustamante. Patay ang isang 17 anyos matapos barilin sa labas ng isang bar sa Purok Esmeralda B sa Bate Street, Barangay San Jose, Pagadian City. Kinilala ang biktima na si Mark Alihar Burlat, residente sa Barangay Bagalupa, Labangan, Zamboanga del Sur. Sa investigasyon ng Pagadian City PNP, palabas ng biktima sa Black Tower Bar nang bigla na lang siyang binaril ng isang hindi nakilalang lalaki na nakamotorsiklo. Matapos ang pamamaril, tumakbo palayo ang salarin. Agad namang dinala sa ospital ang biktima, ngunit binawian pagkalipas ng ilang oras dahil sa dalawang tama ng dibdib. Patuloy ang investigasyon ng pulisya sa posibleng motibo sa pamamaril. Ang inyong radyoman sa RMN DXPR Pagadian, Kenneth Bustamante, Tatak RMN. At sa Luzon naman mga kasama, pagsasanay para sa kalamidad isinagawa ng OCD5 at DepEd sa mga paaralan sa Bicol Region. Kasama natin sa balita mula RMN Legazpi si Radyoman Leo Barceliano. Nagsanagporsa ngayon ang Office of the Civil Defense sa Director Lionel Yucot sa Department of Education sa tanggapan naman ni Director Ramon Abside para pag-usapan ang kahandaan ng iba't ibang uri ng kalamidad. Pinangunaan ng OCD ang pagpapaliwanag sa mga mag-aaral mula sa Quito 12 at Open High. Maraming pasalamat ng Department of Education sa naging programa kung saan dumating ang mga representante mula sa 13 dibisyon ng DepEd sa Bicol Region. Ayon kay Director Lionel Yucot, itong pamamaraan paraan niya mailagay sa mga puso at isipan ng mga estudyante ang kanilang papel kung nagkakaroon ng kalamidad tulad ng bagyo, baha, lindol, pagsabog ng bulkan o tsunami. Kita yung radyo man, Leo Barceliano mula sa Luzon ng Legazpi na Lavigi ng Albay Bicol Region, Tatak RMN. Balita sa Ibayong Dagat. Mga kasama, nakatagdang magkita sina Zimbabwean President Robert Mugabe at sinibak niyang si Vice Presidente na si Emmerson Mnangagwa. Ayon kay Army Chief Constantino Chiwenga, inaasahang papakiusapan ni Mnangagwa ang 93-year-old president na bumaba na po sa pwesto para matapos na ang political crisis. At yan po ang kabuuan ng ating mga balita ngayong hapon ng Martes. At mga kasama, susunod na po ang serbisyo publiko kasama si Radyoman Felix Talasa ng DZIC Iligan. Kami po ang inyong Radyoman Jane Martin at Radyoman Rod Marcelino. At ito ang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. What's in at trending dito mo masasagaw. Perfect ka jamming para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. IFM ay aking best friend. Ang tanggap pula ng T-Love Life to. Apuyat ni. Nayari ka? May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang,
Your best tang made even better. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Maki-jamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty litro pack sachets ng alinman sa mga sumusunod. Tang Orange, Tang Pomelo o Tang Guyabano upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tang, your best Tang made even better at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Fruity Pop, halo-halong saya sa bawat eksena. Anong oras na? Ay, 4:22 na. That time check was brought to you by Advil. Ibuprofen is the generic name of Advil. If symptoms persist, consult your doctor. That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. Risa Cancionera. Pa rin ang iyong pinapakinggan ngayong araw po ng Tuesday with best friend Krisa Cancionera. Mga best, hello sa'yo, di ba? World Hello Day, mga best. Kaya naman, pwede ka nang sumagot sa ating katanungan. Ano ba ang kasunod ng salitang hello para sa'yo? Text mo na yan na 0949-614-0306. At syempre, pwede ka mag-comment sa ating Facebook at IFM Dagupan. Sabi sa ating text line, hashtag IFM Tambayan. Ate Krisa, kasunod po ng hello. Pautang naman, best. Ay, buti na lang walang ganyan sa akin. Di ba? Iba-iba yung kasunod ng pautang mo, di ba? Babati na lang po ako, nakakatapos lang po kumain, Ate Krisa. Michelle po ito ng Pantala. Hashtag IFM ang best friend mo.
Pakamusta naman po ako, Ate Krisa, sa aking boyfie na si, Rambo. Wow, tigasin, Rambo. Diba? Naniniwala ako na yan ang sleeper mo dati. Diba? Tayo yan noong mga elementary days. Rambo. Ella, tawag ka daw. Hashtag IFM, ang best friend mo. Ate Carissa, kumain ka na ba? Oo, kanina pa ako kumain ng samyang. Ang anghang pala, sobra, di ba? Good afternoon po, batiin ko na nga po sina Jimbo Jesus Fernandez, Ambo, Mading Santiago at June Mang Joe Tibayan from Sonny ng Matik-Matik Santa Barbara. Hello tuloy. Hello po sa inyo. Kasunod po ng hello po sa akin, Ate Carissa, ay kumusta ka na? Para naman na makumusta at makausap ko yung nililigawan ko. Inuumpisan sa hello at kumusta. Galing yan sa texter natin 1018. 4:25 na po ng hamon. Sa mga best friend nating Manong Driver on the road. Kumusta po? Manong, hello po sa inyo. Nako, kami lang ng kamyo dahil kasama mo. Krisa Cancionera, dito lamang yan sa IFM Tambayan. Magbabalik ang programang IFM Tambayan pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko.
today? Tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Right about now. If I judge for life, man, would you stay by my side? Or is you gonna say goodbye? Can you tell me right now? If I couldn't buy you the fancy things in life, shawty, would it be alright? Come and show me that you do. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Skiddly down, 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 down. All I want is somebody real who don't need much. A gal I know that I can trust. To be here when money low. If I did not have nothing else to give but love, would that even be enough? Y'all me need to know. Now tell me, would you really ride for me? Baby, tell me, would you die for me? Would you spend your whole life with me? Would you be there to always hold me down? Tell me, would you really cry for me? Baby, don't lie to me. If I didn't have anything, I wanna know, would you stick around? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Tell me, would you want me? Tell me, would you call me? If you knew I wasn't ballin'. Cause I need a girl who's always by my side. Tell me, do you need me? Tell me, do you love me? Yeah. Or is you just tryna play me? Cause I need a girl to hold me down for life. If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? If I got locked away and we lost it all today, tell me honestly, would you still love me the same? If I showed you my flaws, if I couldn't be strong, tell me honestly, would you still love me the same? Would you still love me the same? IFM. Bitoy, anak, pag pumasa ka sa exam mo, bibigyan kita ng 3,000 pesos. Talaga po? Tatay Kanor, bibigyan niyo po ako ng 3,000 pesos? Ang galing! Yay! Tatay Kanor, may good news po ako sa'yo. Talagang matutuwa po kayo dito. Oh, ganun ba, anak ko? Ano ang good news mo? Nakapasa ka ba sa exam? Ay, hindi po, Tatay Kanor. Ang good news po, hindi na po kayo magbibigay ng 3,000 pesos sa akin. Nakatipid po kayo. Ay. Ang klasik talaga. Klase. IFM. Ang bango-bango. Ang bango-bango. Ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya
misis. Tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy, bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Increase your market share and revenues with Bitstop Network Services, where we help you lower your cost of acquiring new clients. With BNS, you can deploy tried and tested strategies that leverage the power of the internet that is proven to work for businesses like yours. Call BNS at 6375-522-5089 for a free online conference to find out more about how our innovative web solutions can help you succeed. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito? Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Pucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Narito na tayo sa Kumain number 8. Mangoy, hinay-hinay sa pagkaing maaalat, mamantika at matatamis. May tanong po si Miss Josie. Masama ba kung puro prito kinakain? Oo naman, Josie. Isipin mo ang taba at mantikang maiipon sa puso at ugat mo. At dahan-dahan din sa chichirya at soft drinks. Naku, mahilig pa naman ang mga anak ko dyan. Sanay na sa wastong pagkain habang bata pa. Tumpak, Mangmoy! Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi. Lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Basta may dalang frutos, siguradong ubos. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Food ko at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na!
at trending dito mo masasagaw. Perfect kajamin para sa chillax na hapon mo. Kasama ang IFM Tambayan. Krisa Cancionera. You know I look good. I got a ponytail. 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 I put it on. I take it off. I got a ponytail. That's what I got. That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling galing. IFM
Let's go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Capricorn, ramdam mo na naman na wala siyang paki sa'yo, patuloy ka pa rin. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, misis! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, misis! Dapat magpaka-smart tayo. Sa smart dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya misis, magpakatotoo. Mag-smart dishwashing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Dear IFM, isang magandang hapon po sa lahat. Ako nga pala si Loisa. Malaki ang iba ng aking kinalakhang lugar kumpara sa mga normal na nakikita natin. Malayo kasi... Anong oras na? Ay, 4:48 na. That Time Check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. That Time Check was brought to you by Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Krisa Kansyonera. IFM, ang best friend mo, dugatan. Kaya pala nagtataka ako sa time ko. Sabi ko overtime. Ahay, nako. Kaya pala yun na dati. Alam mo mga best friend na bumabalik. May mga times na hindi mo na bumabalik yung isang tao na, ano mo yun, yung hindi na ano. Diba? Ayun lang yung ka-never pag time. Susunod na best friend Dado Kansyonero para sa ating ayas sa gabi. Alas 5 hanggang alas 8 po yan. Mag-plug na ng inyong mga numero. Kung naghahanap ka ng alam mo na, gustong makita, gustong makausap, gustong makachat, gustong makatext, siya nang bahala sa inyo. Siyempre, ako ay magbabalik alas 8 ng gabi hanggang alas 12 po yan ng madaling araw ay Confessions. Kaya naman maraming salamat sa mga nakasama ko ngayon. Enjoy lang ang biyahe, enjoy lang. Oo, habang nakikinig ng IFM. Ingat po sa mga pauwi na. Huwag niyo pong kalimutan magbayad. Nakasama mo ngayong hapon ang nag-iisang pinakamagandang kakantahan mo sa radyo. Krisa Kansyonera, dito lamang yan sa number 1 na best friend radio station mo, IFM Dagupan, Dugatan. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Hinday, pagdasal ko gamay, basing wala kakabantay ba? Pero di na akong igua sa imong pagkabaiter. Wala kas kolon,
Memorize pagyurang ng lyrics sa missing feeling mo. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, mauning akong awi. Di papipili, tutulog ko forever. Cause I have someone just like her. My morena girl, my morena girl, my morena. I know ikaw original gista, but whenever you say hey Joe, I feel like saying nahigugma ko ni mo. Mamuwang akong aping whenever my blue eyes see you. Muskit ubit ang kasing-kasing, wishing you could love me too. Mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. I'm morena girl, mauning akong awi. Di papipili, tutulog ko forever. Cause I have someone just like her. I can't love man ko Bisaya. Sumungkong traffic sa Mandaw ay ano lang makita ta. Mag-abot ta sa Fuente, magkinabot man o magtuslo buwan. Agdonti ka, mauning akong kanta para sa imoha. I'd go and travel halfway around the world. My morena girl, mauning akong awi. Di papipili, tutulog ko forever. Cause I have someone just like her. We're summer in the world. Yes, I'm so lucky I got her. My morena girl, my morena girl, my morena. Ooh, my morena girl, my morena girl, my morena. I love my morena girl. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan?
Tikman nyo dali! Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best Tang made even better. Petix Photography captures the beauty of life. They specialize in photo and video coverage of weddings, debut, birthdays, family reunions, and other corporate events. Petix Photography offers trusted photographer for your lifetime memories. You can contact them at 0917-569-6830 and look for Mr. Phil Diaz or visit them at www.petixphotography.com. Petix Photography captures the beauty of life. Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Monami Strawberry and Cream Filling. Masarap kapiling. Gawing mas masarap with real chocolate ng Malkist ang inyong Pasko. Real na real ang chance mong manalo with Malkist Chocolate at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Malkist Chocolate 24 grams upang makakuha ng isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Malkist Chocolate, so crunchy with real chocolate at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 4:58 na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Umiiyak ka na naman. Langya talaga, wala ka bang ibang alam? Namumugtong mga mata. Kailan pa ba kaya ikaw magsasawa sa problema na iyong pinapasan? Hatid sa'yo ng boyfriend mo, hindi mo maintindihan. May kwento kang pang drama na naman.
Hulugan mo dyan sa boyfriend mong tanga na wala nang ginawa kundi ang paluhain ka sa libo-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. Iilang ulit pa lang kitang nakita masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan ka niya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Ayoko nang isipin pa. Di ko alam ba't di mo makayanan na iwanan siya. Ang dami-dami naman dyang iba. Huwag kang nangangambang baka wala ka na ibang makita na lalaki na magmamahal sa'yo. At hindi niya sasayangin ang pag-ibig mo. Minsan hindi ko maintindihan. Parang ang buhay natin ay napagtitripan. Medyo malabo yata ang mundo. Binabasura ng iba ang siyang pinapangarap ko. Sa libo-libong pagkakataon na tayo'y nagkasama. Iilang ulit pa lang kitang nakitang masaya. Naiinis akong isipin na ginaganyan ka niya. Siguro ay hindi niya lang alam ang iyong tunay na halaga. Ilang awit pa ba ang aawitin o giliw ko? Ilang ulit pa ba ang uulitin o giliw ko? 3 oras na akong nagpapakit sa'yo. Di mo man lang napapansin ang bagong t-shirt ko. Ilang isaw pa bang kakainin o giliw ko? Ilang tansan pa bang iipunin o giliw ko? Gagawin ko ang lahat, pati ang thesis mo. Huwag mo lang ipagkait ang hinahanap ko. Sagutin mo lang ako, aking sintay, walang humpay na ligaya. At asahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba na tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya.
ka bang pilitin o giliw ko? Di naman ako manyakis tulad ng iba. Pinapangako ko sa'yo na igagalang ka. Sagutin mo lang ko, aking sintay, walang humpay na ligaya. At asahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba na tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. At asahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba na tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. Huwag ka sanang magtanong at magduda, dahil ang puso ko'y walang pangamba na tayo'y mabubuhay ng tahimik at buong ligaya. At asahang ibigin ka sa tanghali, sa gabi at umaga. Huwag ka sanang IFM ay aking best friend. Nakit sa mundo, di alam anong gagawin, utuusin ang oras sa gym. Akala mo'y iya ay may mararating. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mong mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa ng lahat kahit papa mo. Minsan ang kagitingan ay wala sa bigat ng pinapasan, sa pagsukot pagharap ng kabiguan. Hoy, kaibigan ko, pakinggan mong mga bulong sa'yo. Ito'y di galing sa mundo, patungo sa bumangon na pagkat hindi
That song was brought to you by White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. That song was brought to you by our shop General Merchandise. Presyong pangkaibigan. IFM ay aking best friend. Yugip mo la, paanong ganggana ka ni? Nayari ka. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested. Your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Best friend! Tara na at mag-enjoy kasama ang buong pamilya at barkada sa San Carlos Town Center. Markahan na ang inyong mga kalendaryo dahil sa December 8 at 2017, salubungin ang ingranding sorpresa ng San Carlos Town Center. Maki-jamming kasama ang ulap at Silent Sanctuary. Kung hindi man mag-shopping, kumain, mag-relax at mag-enjoy sa San Carlos Town Center. Bukas sila mula alas 10 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Matatagpuan sa Rizal Avenue, Zamora Street, San Carlos City, Pangasinan. Para sa iba pang mga katanungan, hanapin ang kanilang Facebook page www.facebook.com/San Carlos Town Center. We can't wait to see you shop at San Carlos Town Center. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh.
Monami Strawberry and Cream Filling. Masarap kapiling. Anong oras na? Ay, 5:17 na. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. That time check was brought to you by Tanduay Select. Piliin mong maging ikaw. Select. On board is Dado Cancionero. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good, so good. I got you. Wow! Yan, ganun ang intro. Okay, maapig yung araw sige namin best friend. Asabi lamang sa oras na alas 5. Ay, nako, okay. Para sa best friend tayo, yan o, nyalaran oras sa alas 5 at akatalaran lang tanay, maabig yung araw sige namin. Ani guno yan batin takili, maabig yung labi. Agaw na Martes! Agaw na ika-21 na Nobyembre 2017. Manasing girla mo so Christmas. Okay. Antolaya. Noon nyalaran manasing girla mo so Christmas. Aray ninong taninang mana magsi amo dala namin. Tago-tago, di ba? Bigla sila naglalaro ng tago-taguan. Okay, so, mga best friend, hayaan mo na kung medyo tinaguan ka ng iyong ninang at ninang. Ninong at ninang pala yun. Diba, pag tinaguan ka ng ninong at ninang mo, okay lang yan. Huwag ka na lang masyadong maghanap ng grasya galing sa kanila. Basta saan ba't, di ba, magkikita rin kayo? Magkita kayo, doon mo singilin. Lista mo na lang. Pero bakit ba kasi nakaugalian natin yan, di ba? Pagka ganitong malapit ng Pasko, hinahanap natin ninong at ninang, mukhang pera na sila. Di ba? Paningin natin sa kanila, 500. Ulit na yung 500, di want yan. 1K. Okay, best friend. Di bali pa lang, tila pantutungtungan tayo kwarta, takan sakit tanad ulo, maatan sa pantutungtungan tayo. Para saray mangikwentay, di ang babang nila kwintaan natin ng araw. Di ba? So nice! Agaylay sa mitaman imagine best friend awaya, dakal tayo kwartan sang kaong ba na mo, balat nanunutan mo. Ibabayar tanad utang mo. Agaylay sakit awa. Balat untan tuman, best friend, heto, panggap na lang muna tayo na masaya tayo. Para sa mga medyo nalulungkot ngayon, di ba? Ayan. Ang programang ito po ang sasama sa inyo sa inyong kalungkutan. So nice! Pero huwag niyo pong aasahang magbibigay po ako ng solusyon. Okay, so ayan na, best friend. Dahil nga sa pagpapanggap na yan ang ating pag-uusapan for today. Best friend, anong klaseng pagpapanggap ang kaya mong gawin? Diba? Ay, lahat tayo, meron tayong mga ganyang side. Kaya kong magpanggap na tinatawagan ako ng nanay ko kahit na hindi niya ako tinatawagan, makauwi lang. Diba? Ang galing. Mga galawan sa cellphone, eh. No? Kaya kong magpanggap na pagod na ako kahit sa totoo lang hindi pa. Gusto ko lang umalis. Ganon! Ganong galawan. Kaya kong magpanggap na okay lang ako. Oh. Anong klaseng pagpapanggap ang kaya mong gawin? I-text mo na ako sa 0949-614-0306 or mag-comment sa aking Facebook ay FM Dagupan. Nani guno yan. Tan syempre open mat so say call line tayo. That's 0919-411-7714. Pwede po kayong tumawag dyan, ha? So nice! So, ano na? Babalik ako mamayang konti. Di ba? Enjoy muna natin ang mga kantang hatid sa inyo ng IFM. Dito lang syempre, ako po si Best Friend Dado Cancionero at ito po ang programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM Best Friend
best friend ko. May naririnig akong bagong awitin, bagong awitin. At may naririnig akong bagong sigaw. Ikaw, hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa atin. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman, panahon na naman ng pag-ibig. Gumising ka, tara na. Masdang maigi ang mga mata ng bawat tao, nakasilip ang isang bagong saya. At pag-ibig na dakila, matagal nang nawala. Kamusta na? Nariyan ka lang pala. Hindi mo ba namamalayan? Wala ka bang nararamdaman? Ika ng hangin na humahalik sa atin. Panahon na naman ng pag-ibig, panahon na naman, panahon na naman ng pag-ibig. Gumising ka, tara na. Gusto pa ba ang harana? Marahil ikaw ay nagtataka. Sino ba to? Mukhang gago, nagkandarama sa pagkanta at nasisintonado sa kaba. Meron pang dalang mga rosas, suot na may maong nakubas. At nariyan pa ang barkada, nakapon at nakaparo sa witing dalibang -1 at sing along. Puno ang langit ng bituin at kay lamig pa ng hangin. Sa iyong tingin ako'y nababaliw, giliw. At sa awitin kong ito, sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko sa isang munting harana. Tara na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Tara na, na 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 na, na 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 na, na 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 na. Isang munting harana, isang munting harana. IFM ay aking best friend. Sanang magkaroon ng sapatos na lumilipad, spaceship, kotse ni Batman, X-ray shades at laser gun, magic wallet na hindi nauubusan ng laman, time machine, ibabalik ang oras. Mangarap, walang hanggan na paghiling.
ka habang gising. Ang sarap sanang maging bida sa sarili kong pelikula. Ninja, kumakain ng bala, magaling sumayaw parang John Travolta. Kalagtim ko ang lahat ng magaganda at sexing artista. Gising-sing kay Aubrey Miles. Libre lang mangarap, walang hanggan na paghiling. Libre lang mangarap, managinip ka habang gising. Libre lang mangarap, walang hanggan na paghiling. Libre lang mangarap, managinip ka habang gising. Magandang gabi po, Tatay Kanor. Magandang gabi naman, Bitoy. Bakit ngayon ka lang? Bakit ka ginabi? Kasi po, Tatay Kanor, yung kaklase ko po, nawalan ng 500 pesos. Ganun ba? So, tinulungan mo yung classmate mong hanapin ang nawawala niyang 500? Ha? Tama ba ako? Ay, hindi po, Tatay Kanor. Inapakan ko po yung 500 pesos niya. Kaso, ang tagal niya po umalis eh. Kaya tuloy, natagalan din ako umuwi. Ang classic talaga. Classic! White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Matthew 24:35. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Ma,
Field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks! Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. Gusto mo ba ng malinis, mapagkakatiwalaan at magandang serbisyo sa iniinom mong tubig? Mag-Agua Fresca ka na. Agua Fresca passes through 21 stages like reverse osmosis, germicidal light, and carbon filter. Agua Fresca has also free and fast delivery. Just call 529-5155 or text 0921-5767380. Agua Fresca Purified Drinking Water is located at Amado Street, Taguban City. Owned by Alfonso Villamil and managed by Miss Edna Pedroso Villamil. Mag-Agua Fresca ka na! Eh ano kung ganyan ka pumorma? Eh ano kung masaya ka maging kakaiba? Eh ano kung ram ang drink mo? Eh kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Eh ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Di Mesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino at ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Mang Moy, kanina pa tumatawag itong si Miss Eloisa. Good morning, Miss Eloisa. Mang Moy, kapag may edad na, kailangan pa ba mag-exercise? Dapat. Commandment number 9. Panatiliin ang tamang timbang. Sa pagtanda natin, bumabagal ang metabolismo. Kaya dapat bantayin ang ating timbang. Mag-ehersisyo, maglakad, magsayaw. Talaga? Mang Moy, pwede ka bang maimbitang mag-ballroom dancing? Ha? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukot-ikot-idap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay,
Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito lang sa IFM. Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 5:37 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. best friend. Nagtataka kung
maghihintay na lang. Di malaman kung paano mo akong nakuhang saktan. Sa bawat oras na lumipas, ako'y maghihintay na lang. Di malaman kung paano mo ako nakuhang saktan. Lumalayo ako sa'yo, naglalaro sa isip mo. Lumalayo ako sa'yo, hinahanap ang ganito. Bang magdilim ang iyong mundo bago ka kumilos na lalakad sa daanan. Walang patutunguhan sa bawat oras na lumipas, ako'y maghihintay na lang. Di malaman kung paano mo akong nakuhang saktan. Sa bawat oras na lumipas, ako'y maghihintay na lang. Di malaman kung paano mo ako nakuhang saktan. Lumalayo ako sa'yo, naglalaro sa isip mo. Lumalayo ako sa'yo, hinahanap ang nanino mo. Di mo makita sa iyong mata, ako'y nawawala. Ang bawat lingon mo sa buhay, di mo malaman, di mo makita. Bawat buhay na makulay, ako'y nagtataka, biglang nawawala. Tignan mo ang kanino ko, tignan mo, nasa na ba ako? Tignan mo ang kanino ko, tignan mo. Lumalayo ako sa'yo, naglalaro sa isip mo. Lumalayo ako sa'yo, hinahanap ang nanino mo. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. That song was brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aquarius, gusto ko aura mo ngayon. Tuloy mo lang yan. Huwag mag-feeling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa
kabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him shall not perish, but have everlasting life. John 3:16. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Mag-enjoy sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Unique sila dito dahil wellness and rejuvenation mo ang kanilang top priority. Mag-enjoy sa pamamasyal sa kanilang malawak at napakagandang farm. Mamitas ng sariwa at organikong mga gulay. Meron din silang mga native chickens at ducks na pwedeng lutuin para pagsaluhan ng buong pamilya at barkada. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Choco Champi, Champinoy. Lasap na lasap sa bawat kagat. Anong oras na? Ay, 5:50 na. That time check was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. On board is Tado Cancionero. Wow! I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. I knew that I wouldn't. So good! Yeah, you feel really so good. Lalo kay Tom Rodriguez. Did you see it? If you see it, you'll bricks, man. Grabe ha, sa mga best friend natin na nanggigigil kay Tom Rodriguez. Mga kalalakihan, kailangan nyo nang magpanggap na Tom Rodriguez yan. Anang nangyula, nog yun na nang nangyula. At atang tanagagimira na nang nangyutan dyan Facebook. Okay! Best friend, ano nga bang klase ng pagpapanggap? Kaya mong gawin. I-text mo ako sa 0949-614-0306. Hello, Kuya Dado. Kamusta po kayo? Okay lang naman ako. Kaya ko pong magpanggap na maging masaya kahit hindi naman. This is Leia ng Binmalay. Grabe, umugot siya kaagad, oh. Hanap po ng magiging ka-textmate, boys only. This is my number. Sabi niya 0928984801. Dahil 0928984801. 18 pataas.
Maraming salamat daw. Hello din sa'yo, best friend. Eto, sabi niya niya, pabati po si Jamila o Jamaila Carrera. Ano to? Para sa Lumbay Kabayo ba to? O Karire Kalapati? Ano? Sabi niya rito, mapagpanggap na hindi niya gusto si Andrew. Asus! May mga ganyan-ganyan kayong galawan, ha? Yung kunwaring hindi mo type, ha? Ito, totoo lang, pinanggigigilan mo. Eto naman, good evening Kuya Dado. Kuya, kaya kong magpanggap na hindi ako nasasaktan kahit na umiiyak na ako, sabi niya. Pa-plug po ako, Kuya Dado, ng number ko. Girl lang po. Yung hindi ako sasaktan at iiwan, magpakailanman. Ayan, ang number niya ay 094871-83422. That's 094871-83422. Heto naman sa ating Facebook, ang sabi ni Borling, anong klaseng pagpapanggap nga ba ang kaya mong gawin? Text mo ko 0949-614-0306. Pwede ka rin tumawag mamayang konti sa 0919-411-7714. Ito pa rin po si Best Friend Dado, kansyonero ng programang Ay sa Gabi. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Tapat sa baybay, mangungulit magingay, iipunin ng bigay para mamaya may tagay. Caroling, ang saya-saya namin sa bawat awitin at simoy ng hangin. O Caroling, simbolo ng pagkain, ipinagusto mo ng hatakin ang Paskong darating. Hapulan na nga sa tono, hahapulin pa ng aso. Pag-check ang nasa bintana, haranang sadya. Okay lang kahit patawad o inumin na lapad, tuloy-tuloy pa rin kami para na rin makarami. Caroling, ang saya-saya namin sa bawat awitin at simoy ng hangin. O Caroling, simbolo ng pagkain, ipinagusto mo ng atake ng Paskong darating. Ang aming pagbati, sana ay manatili ang kaligayahan nyo kahit hindi Pasko. May KJ at nagmumura, masakit lang daw sa tenga, di yata nila alam araw to ng pagbibigayan. Pagmamahalan, kahit ngiti man lang, sa amin ay galak, meron pang palakpak. O Caroling, ang
saya-saya namin sa bawat awitin. Ang simoy ng hangin, oh Caroling, simbolo ng pagkainip, pinagusto mo ng atake ng Paskong darating. Oh Caroling, ang saya-saya namin sa bawat awitin. Magpakatotoo, mag-smart washing tayo. Smart Dishwashing, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano kung ganyan ka pumorma? Ano kung masaya ka maging kakaiba? Ano kung ram ang drink mo? Kung sadyang maganda lang talaga taste mo, piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Ano kung kakaiba? Piliin mong maging ikaw. Tanduay Select. Drink responsibly. Uy, Bes! Mukhang dami mong iniisip, ha? Oo nga eh. Hindi ko kasi alam kung saan ako bibili ng affordable na gamit pang bahay. Yan lang ba? Ang sagot dyan? R-Shop General Merchandise. Mapa kitchenwares, plasticwares, glasswares, Eurotech foams, blankets, curtains, towels, umbrellas at mga appliances yan ang standard, Hanabishi, Micromatic at Eureka. Sa R-Shop General Merchandise, presyong pangkaibigan kaya mas makakatipid ka. Matatagpuan sila sa Ice Point Building in front of PDO, MacArthur Highway, San Miguel, Calasiao, Pangasinan. Tawagan o i-text sila sa 0917-864-1444, 0925-562227, 600-1117. Talaga ba? Makapunta na nga ako sa R-Shop General Merchandise at makabili ng mga kailangan sa bahay. R-Shop General Merchandise, presyong kaibigan. Ma! May bago kong binili para sa inyo ni Dad. Ano yan? Tikman nyo dali. Di ko akalain na may sasarap pa pala siya. Ito, New Tang Orange. May bagong fresh, juicy, orange taste. New Tang Orange? Di ba masarap na yun? Mas sumarap pa? Kailangan ko rin matikman yan. Daddy, halika na dito. New Tang Orange. May bagong fresh, juicy orange taste. Your best Tang Orange made even better. Also try New Tang Pomelo and Tang Guyabano. Bili na! Tang, your best tang made even better. Hapdi ba sa kutis ang gamit mong sabon? Hindi yan safe sa balat. Try New Placenta Soap by Samstre, made of active plant extracts. New Placenta is effective for skin whitening and anti-aging. Now, with Advanced Placenta Care Formula, ito'y siguradong mabisa, safe sa kutis, and endorsed by Stephanie and EJ Falcon. New Placenta by Samstre, siguradong makinis ang kutis na walang hapdi. New Placenta by Samstre, tatak Samstre ang tunay na placenta. Regalo ang hanap mo ngayong Pasko, sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Kada linggo, may maswerteng mananalo ng 2,000 pesos hanggang 4,000 pesos. Mas malaking papremyo ang dapat abangan sa Grand Draw dahil maaring manalo ng 20,000 pesos at 50,000 pesos. Hindi lang yan, isang maswerteng winner ang mag-uuwi ng kalahating milyong piso.
Kaya ano pang hinihintay mo? Sali na sa RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Hatid sa inyo ng RMN at IFM. Kasama ang Tang, Milo, Malkish Chocolate, Surf, Tanduay Rum 5 years at Tanduay Light. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Ay, 6:04 na. This is IFM. IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. So many girls in there, where do I begin? I see this one, I'm about to go in. Then she says, I'm here with my friends. She got me thinking, and that's when I say, where them girls at, girls at? Where them girls at, girls at? Where them girls at, girls at? So don't get down, we can all be friends. Hey, bring it on, baby, all your friends, you the and I love that body. You wanna ball explicit, I swear you're good, I won't tell nobody. You gotta be FF, I wanna see that girl, it's all women invited. Hairdos and nails, that Louis Chanel, all up in the party. Presidents in my wallet, no rules, I'm bout it. Blow the whistle for the hottest. I got it. Shorty, it's never too much. Keep me doing too much. 10 to 1 of me, I can handle that love. Bottles in my reach, we can all get buzzed. Holla, cause I'm free to whatever, there's no rush. So many boys in here, where do I begin? I see this one, I'm about to go in. Then he said, I'm here with my friends. He got to thinking, and that's when he said, where them girls at, girls at? Where them girls at, girls at? Where them girls at, girls at? So go get down, we can all be friends. PB, who's People Bryson? 2 years ago, I renewed my license. Anyway, why'd I start my verse like that? You can suck on her, you can suck on a... Where them girls at, girls at? Where them girls at, girls at? So go get down, we can all be IFM ay aking best friend. I could stick around and get along with you. Hello, oh, oh, oh. It doesn't really mean that I'm into you. Hello, oh, oh, oh. You're alright, but I'm your darling to enjoy the party. Don't get too excited, cause that's all you get from me. Hey, yeah, I think you're cute, but really you
That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Colombia. Maligayang Pasko mula sa Colombia. IFM ay aking best friend. Mantupot ka, Kamanisha. Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn their wicked ways, then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. 2 Chronicles 7:14. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. Fulfill your American dream. Immigration Consultancy Services of St. Ilred increases your chance of being approved, particularly on base petition abroad to the USA, direct from their U.S. immigration lawyers based in New York City. You heard it right. Immigration Consultancy Services of St. Ilred guarantees you to the USA. They also offer all kinds of visa assistance like tourist visa, fiancé and spouse visa petition, assistance for the application of re-entry to the U.S., application of waiver of ineligibility or any grounds of inadmissibility, assistance for the request of humanitarian revalidation like death of a petitioner, U.S. passport renewal, dual citizenship, Child Status Protection Act, and consular report of birth abroad, assists police clearance abroad, and travel health insurance, assists all kinds of immigration problems. So, what are you waiting for? Visit Immigration Consultancy Services of St. Ilred at the second floor of CFM Building, Paris Boulevard, Dagupan City. For more info, call St. Ilred Immigration Network Services at 0922-888-4438 or 0915-888-0367. Mas magiging better ang Pasko mo with Tang at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations. Pasko kami namamasko. Pasko ng Fruity Pop at Pochi, Frutos at ng Champi, lamig ng iCool, kilig ng Be Fresh. Inuman mo pa ng may juice at mainit na Chopwick. Bigyan mo pa ng Monami, Yaki at So Lucky. Pasko kami namamasko. Maligayang Pasko po mula sa Colombia. Masarap na pambaon sa lakad ng pamilya, mapa-road trip man o beach ka pa. Pochi Gummies ang kasama. On board is Dado Cancionero. I feel good. I knew that I wouldn't. I feel good. Yeah, you really feel good, man. So, good evening, ladies and gentlemen. We're on English tonight. It's already 6:15 in Inyo. Hello po. Magandang gabi. Hello sa'yo, best friend. Kaya kong magpanggap na kahit plastic, kahit na hindi. Paplug naman po ng number ko. Naghahanap po ako ng kaibigan. Salamat. Pabati si Nanay Herman na busy-busyhan ngayon. Rose po ito ng San Carlos. Ang kanyang number is 0975-226-5198. That's 0975-226-5198. Kuya, kaya kong magpanggap na okay lang ako. Okay lang daw siya.
kahit na, sobrang sakit na ng ginagawa sa akin. Pa-plug nga po ako ng number ko. Pwedeng maging friend, boy, or girl. Okay lang po. Ang kanyang number is 0909-8014-615. That's 0909-814. Ulitin natin, 0909-8014-615. Ayan, maraming salamat. So nice. Kuya Dado, kaya ko pong magpanggap kahit na pagod na itong puso kong magmahal. Ito, papaplug din ang number. Ayan ako nga parents ng San Fabian. Hanap ko po ay girl, pwedeng maging girlfriend, 20 to 23 years old and above. Ang kanyang number ay 0907-208-1435. That's 0907-208-1435. So good! Yeah, it's really so good! I feel nice, like sugar and spice. So nice, so nice. Okay, best friend ako. Para naman maging feel so good ka talaga. Alam mo ba kung anong maganda? Ikaw, best friend, uminom ka na ng Milo! Dahil sa pamamagitan lamang ng pag-inom mo ng Milo, best friend, maaari ka nang manalo sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Dalawang sachet lamang ng Milo Powder, 22 grams, is equal to 1 coupon na. And dalawang sachet naman ng Milo Nutri-Up, 24 grams, is equal to 1 coupon din. At pag pinaghalo mo ito, isang sachet ng Milo Powder, 22 grams, and Milo Nutri-Up, 24 grams, best friend, meron ka na isang coupon. Paalala lamang po, ang expiration date dapat nito ay April 2018. Kasama rin syempre, hindi papahuli ang Tang. 2 litro packs lamang, best friend, ng Tang, 25 grams of any combination. Isang coupon na po yan. Any combination po ng orange, pomelo, and guyabano, 25 grams. Ayun! Hindi rin papahuli ang Malkis Chocolate. Ayan 2 empty wrapper lang po ng Malkis Chocolate, 24 grams, isang coupon na po yan. Nariyan din ang Surf, 2 sachet ng Surf Rose Fresh, 21 grams, Surf Purple Blossoms, 57 grams, and Surf Cherry Blossoms, 57 grams. Yan, tigda 2 po. Every 2 sachet po niyan is equal to isang coupon po. Kasama rin ang Tanduay. Isang cup lamang ng Tanduay Ram 5 years, 250 ml, 375 ml, or 750 ml. 5 coupons po yan. Pati na rin ang isang cup ng Tanduay Light, 375 ml and 750 ml. Para makasali po sa ating RMN Big Christmas Raffle Promo. Ang first raffle draw po natin ay sa darating na November 24. Sa Friday na po yan. And also, best friend, sali na dahil dapat maghulog ka na agad-agad. Mondays to Fridays po ang paghuhulog dito. Maaari ka pong magpapalit ng iyo pong POP at nang mapalitan na po namin yan ng coupons. Dali. Alas 10 po ng umaga hanggang alas... Alam ko na tayo'y magkikita muli. Hanggat may umaga pa nahaharapin, ikaw lang ang mamahalin.
I-FM ay aking best friend. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Call me baby if you need a friend. I just wanna give you love. Come on, come on, come on. Reaching out to you, so take a chance. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. Come along with me and don't be scared. I just wanna set you free. Come on, come on, come on. You and me can make it anywhere. For now, we can stay here for a while. 'Cause you know, I just wanna see you smile. No matter where you go, you know you're not alone. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. And when you're weak, I'll be strong. I'm gonna keep holding on. Now don't you worry, it won't be long, darling. When you feel like hope is gone, just run into my arms. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one. I'm only one call away. I'll be there to save the day. Superman got nothing on me. I'm only one call away. I'm only one call away. I-FM. Hoy, paring Kulas. Paring Kanor. Alam mo ba ano ang advantage at disadvantage ng may asawa? Ano? Ang advantage ng may asawa, kung kailangan mo, andyan agad siya. Ano naman ang disadvantage yun? Ang disadvantage pag may asawa, kahit di mo na siya kailangan, andyan pa rin siya. Ang classic talaga. Classic! Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Ay, after the cooking and the eating, time na for dishwashing of the pinaglutuang masibong-masibo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, Smart Dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart Dishwashing, tanggaling-galing. Only 21 pesos per 200-gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Ma! Field trip na namin bukas! Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po! Good morning, Ma! Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma! You're the best! Thanks!
Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol, mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon, it's good to be tough. Essie Johnson. Pagkakaisa ang susi sa progreso. Ang sarap pakinggan, hindi po ba? Mas masarap kung ito'y makakamit ng bayan natin. Tampok sa ating susunod na awit, ang mga batikang boses ni na Jimmy Bondoc, Neil Dimesa, Paulo Santos, Luke Mijares at Pido. Sama-sama nating pakinggan ang isang himig na may kalakip na hiling sa langit para sa tunay na pagbabago sa ating bayan. Sa tulong-tulong kami sumulong. Kaya gumulong ang gulong ng progreso. Tuloy-tuloy nang umasenso ang bawat Pilipino. Change means chance, tax equals reform. Suportahan ang tax reform law. Hindi ba't musika sa ating tenga kung malalaman nating tama ang pupuntahan ng ating bayan? Ang asenso ng bansa ay progreso para sa bawat Pilipino. At ang pag-asa ng pambansang pagbabago ay nasa pagsusulong ng proposed tax reform law. Bisitahin ang www.dof.gov.ph/tax-reform para malaman ang reforma para sa bansa. Tara na sa pagbabago! Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Pang-10 commandment, Mangmoy. Maging aktibo, iwasan ang alak, huwag manigarilyo. Wala akong ganyang bisyo. Very good, Elmer. Maraming bagay ang nagdudulot ng stress at ng sakit tulad ng cancer, heart disease, diabetes. Simple ang sekreto. Kumain ng tama, magpalakas ng katawan, maging aktibo. Game ako dyan, Mangmoy. O sige, Elmer, mamaya pagpunta natin sa kantin, maghagdan tayo. Hanggang 10th floor? Sundin ang 10 commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Puto at suman ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Ay, 6:32 na. IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig. Number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Pampa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Call it love and devotion. Call it a mom's adoration. Foundation, a special bond of creation. Ha! For all the single moms out there going through frustration. Clean bandit, China ball, and Marine thing made them air. She works the nights by the water. She's gone astray, so far away from her father's daughter. She just wants a life for a baby. All on her own, no one will come. She's got to save him. Daily struggle. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there. She tells him your life ain't gonna be nothing
Any obstacle come, you well prepare. And no, mama, you never shed tear, cause you have to set things year after year. And you give the youth love beyond compare. You find the school fee and the bus fare. When the pops disappear, in a wrong bar, can't find him nowhere. Steadily your workflow, everything you know, so you're not stop, no time for your dear. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, ooh, love. No one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Somebody's got you, rock-a-bye, baby, rock-a-bye. I'm gonna rock you, rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. Now she got a 6-year-old, trying to keep him warm, trying to keep out the cold. When he looks in her eyes, he don't know he is safe when she says, she tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Stay up there, She stay up tells him there. your life ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. So rock-a-bye, baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, baby, don't you cry. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Baby, rock-a-bye. Rock-a-bye, rock-a-rock-a, rock-a-bye. Rock-a-bye, baby, don't you cry. Bang, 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 alright then. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye, car. Rock-a-bye, down by the cry. Lift up your head, lift it up to the sky, yo. Rock-a-bye, down by the cry. Angels around you, just dry your eye. IFM ay aking best friend. Do you ever feel like a plastic bag drifting through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet under screens, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you? 'Cause there's a spark in you. You just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go as you shoot across the sky. Baby, you're a firework. Come on, let your colors burst. Make 'em go You're gonna leave 'em all in You don't have to feel like a wasted space. You're original, cannot be replaced. If you only knew what the future holds. After a hurricane comes a rainbow. Maybe a reason why all the doors are closed, so you could open one that leads you to the perfect road. Like a lightning bolt, your heart will glow, and when it's time, you know you just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night like the 4th of July. 'Cause baby, you're a firework. Come on, show 'em what you work. Make 'em go
That song was brought to you by Columbia. Happy 80th year anniversary to Columbia International Food Products Incorporated. IFM ay aking best friend. Eto na ang IFM Hugot Scoop. Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Hi, sis. Lagi na lang ganyan ang rason mo. Nahahalata niya na. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. Ma, field trip na namin bukas. Dapat matulog ka na maaga ngayong gabi, anak. Pero ang daming lamok. Magsisindi ako ng Baygon Kidlat Katol para makatulog ka ng mahimbing. Yay! Ayan, wala nang lamok. Good night po. Good morning, Ma. Sarap ng tulog mo kagabi? Yes, Ma. You're the best. Thanks. Salamat sa Baygon Kidlat Katol sa pagpatay sa mga lamok. Baygon Kidlat Katol. Mabisang pumatay ng lamok na nagdudulot ng dengue at Zika virus. As low as 250 SRP per night. Baygon. It's good to be tough. Essie Johnson. For the wages of sin is death, but the free gift of God is eternal life in Christ Jesus, our Lord. Romans 6:23. Ang mabuting balita ay hatid sa inyo ng MX3. Mag-MX3 araw-araw para M-Extraordinary. White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Narito po tayo ngayon sa Divine Bakery kasama ang pinagpipitagang si Moises Dalisay. Mang Moy, napaka-espesyal daw po ng dala niyong tinapay. Dito naka-ukit ang mga kautusan ng nutrisyon. Ito ang 10 Commandments. 10 Commandments? Tungkol sa mga dapat kainin, dapat iwasan, at dapat gawin. Tulad po ng pagpapasuso ng anak? Korek ka dyan. Kung gusto nating sumigla at lumakas, sundin ang 10 Commandments. Abangan nyo! Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Sari-saring sarap bawat lollipop, may sariling ganap. Bata o matanda, sadyang nagagalak sa iba't ibang flavor sa bawat pack. Anong oras na? Ay, 6:45 na. That time check was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. Time check brought to you by Smart Dishwashing. Tanggal galing ang sebo, tanggal galing ang bakterya. Tanggaling-galing. On board is Tado Cancionero. Heto na ang takutin mo ako.
Isang napakagandang gabi sa ating lahat, mga best friend. Ngayong gabi ay ating matutunghayan ang panibago na namang kwento ng katatakutan ng ating best friend. Ang kanyang pangalan ay Istoy. Heto ang kanyang kwento. Good evening sa iyo, Kuya Dado. Ako nga po pala si Istoy. Isang masugid niyo pong tagapakinig. At sana'y mabasa niyo po ang aking kwento. Ito na nga, binabasa ko na. Kuya Dado, mapayapa po ang buhay ko kasama ng aking nanay at tatay sa isang lugar sa amin, sa aming bayan. Makalipas ang ilang araw ay namayapa po ang aking lola. Nang namayapa po ang aking lola ay inuwi po ng aking tatay ang ilan sa kanyang mga gamit sa bahay. Dahil daw po ang ilan sa mga to ay antik at maaari pa pong pakinabangan. Inilagay niya ang sopa sa sala at ang lumang kabinet ni lola sa aking kwarto. Mahal na mahal ko po ang aking lola kaya't hindi ko po inaakala na ang kabinet na nanggaling sa kanya ang siya pang gagambala sa mapayapa kong pamumuhay. Isang gabi, Kuya Dado, ako po sana ay matutulog na sa aking kwarto. Nagsalamin pa po ako sa cabinet na yon. Maya-maya ay binuksan ko ito at inilagay ang aking mga gamit. Dahil hindi po ako makatulog. Pagkatapos kong nailagay o nailipat ang iba kong mga damit na hindi ko na po maikasya sa aking aparador, ay humiga na po ako sa aking higaan. Katext ko pa po noon ang aking girlfriend. Hanggang sa ako po ay inantok na kakatext sa aking girlfriend. Medyo boring po kasi siya ka-text. Walang ibang sinabi kundi I miss you. Inaantok na po ako noon, Kuya Dado, ngunit nagising ang aking katawang lupa nang maramdaman kong may umaalog. May kung anong umaalog o gumagalaw sa loob ng kabinet. Kinakaluskos ang kabinet, kaya't bigla akong napatingin dito. Nagtataka po ako, Kuya Dado, dahil hindi ko alam kung ano ito. Dahan-dahan akong lumapit sa kabinet. At nang buksan ko ito, ay bigla na lang lumabas ang aking lola. Ang lola kong namayapa ay biglang lumabas sa kabinet. Wow! Napatakbo po ako bigla, Kuya Dado. At dali-dali po akong lumabas ng aking kwarto. Bababa na po sana ako sa sala, ngunit ako po ay nadapa sa may hagdan.
Napilayan po ako noon, Kuya Dado. Ikikwento ko po sana sa aking nanay at tatay, ngunit natakot po akong baka hindi po nila ako paniwalaan. Kaya't hindi na lang. Kinagabihan, Kuya Dado, ay tumititig po ako sa aparador na yon. Napilay po ang isa kong paa. Nakagasa po ito. Maya-maya ay narinig ko na naman po ang pag-alog sa loob ng aparador. Natakot na ako, Kuya Dado. Kaya't dali-dali na po akong tumakbo. Hindi pa po lumalabas ang lola ko. At nalaglag po ulit ako sa may hagdan. Sa pangalawang beses, Kuya Dado, ay ikwinento ko na ito sa aking nanay at tatay. Ngunit tulad nga ng inaakala ko, hindi po sila naniwala. Sa pangalawang beses, Kuya Dado, ay 2 paa ko na ang napilay. Nakahiga na po ako sa aking kama. Upang magpahinga, inihatid po ako ng aking nanay doon. Itinuro ko po sa kanya at pinabuksan ang aparador. Ngunit nang kanyang buksan ay wala naman po siyang nakita. Kaya't umalis na po ang aking nanay. Muli, Kuya Dado, sa pangatlong beses ay narinig ko na naman ang kalabog sa ilalim o sa loob ng aparador. Hindi ko na po alam ang gagawin ko dahil pilay po ang 2 paa ko. At bigla na lang lumabas ang lola ko. Kaya dali-dali po akong gumapang. Ngunit, Kuya Dado, sa pangatlong beses ay nalaglag po akong muli sa hagdan. Nabali po, Kuya Dado, ang aking braso dahil po sa pagkakalaglag ko. Kaya pinili po ng aking nanay at tatay na manatili muna ako sa ospital. Nakatali po ang aking paa at ganun din po merong suporta po ang aking likuran. Payapa na po sana ako, Kuya Dado. Ngunit dahil nga daw po sa sinabi ng doktor na baka abutin pa ako ng 1 buwan sa ospital, ay laking gulat ko nang buksan ng aking nanay ang pinto ng ospital at pumasok ang aking tatay. Nadala ang aparador. Grabe naman yung tatay mo. Very harsh. Kuya Dado, sabi po ng tatay ko, ay nako, sa tingin ko mamimiss ka ng lola mo, kaya sa tingin ko dalhin to rito. Gusto ko pong batukan ang tatay ko. Wala na pong tao noon sa ospital maliban sa akin at ang aking ina na nagbabantay sa akin. Umuwi na po ang aking tatay. Maya-maya tinawag po siya ng nurse at sinabing bumili po ng gamot. Kaya't naiwan po ako sa kwarto kasama ng cabinet. Kuya Dado, muli po ay nagparamdam na naman
ang kalabog sa loob ng aparador. Hindi ko na po alam ang gagawin ko, Kuya Dado. At dahan-dahan nagbukas ito. At pagbukas nito ay nakita ko ang lola ko. Wala na po akong nagawa, Kuya Dado, kaya nag-hi na lang ako. Tinanggap ko na makikita ko ang lola ko. Kung bakit ba naman kasi, 'di ba? Si lola talaga. Bakit kaya sa aparador siya nag-i-stay? Ayun pala, Kuya Dado, nang masira po ang aparador dahil nalaglag ito ng aking tatay, ay nakita nila ang underwear ng aking lola na nasa ilalim at nakatago sa aparador. Marahil ay ito ang dahilan kung bakit nagpaparamdam siya rito. Pagkatapos ng pangyayaring yon, Kuya Dado, ay wala na pong nagparamdam muli sa akin. Maraming salamat po. Maraming salamat din sa iyo, best friend. Hanggang sa araw na naman po ng bukas ay antabayanan ninyo ang katakot-takot na kwentong dito sa Ay Takutin Mo Ako. Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Bells will be ringing, the glad news. Oh, what a Christmas to have the blues. My baby's gone. Wish me greetings once again. Choirs will be singing silent night. Those Christmas carols by candlelight. Please come home for Christmas. If not for Christmas, by New Year's night, friends and relations send salutations, just as sure as the stars shine above. Yes, this is Christmas. Christmas, my dear,
White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by AZS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. AZS. Brad, naghahanap ka ba ng ganyan? O ganito. Manghagod sa pagod mo. Monroe Bar, cozy and homey style of relaxing. Sa Monroe Bar, lagi kang gising with very accommodating guest relation officers. Just for you, sirs, Monroe Bar has wide parking space, kaya lahat ng barkada pwedeng isama. Monroe Bar at number 50, Bucaucan Road, Baguio City. Monroe Bar, ang number 1 bar sa Baguio City. Chill with the store at Monroe Bar. See you in Baguio. Amoy na amoy ang bango ngayong Pasko with Surf at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty sachets ng Surf Rose Fresh o ng Surf Purple Blooms o kaya naman ng Surf Cherry Blossom upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa Grand Draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. This is IFM. The music station of RMN. In Dagupan, 104.7. 104.7. Hit after hit, IFM. Pauwi ka man o papasok pa lang, sisiguraduhin namin sa'yo'y may sasama. Kwentuhang Papa-Good Vibes ang hatid sa inyo ng programang Ay sa Gabi. On board is Tado Cancionero. Let's go out and be wild, do it while we can. Running free in the world, we got all weekend. Tear it up, tear it down, getting lost in the sound of our hearts beating. Take me here, take me now, getting lost in the crowd with you. All night, I
or capital H-I-M. Just put your paws up, 'cause you were born this way, baby. My mama told me when I was young, we're all born superstars. She pulled my hair, put my lipstick on, in a glass of her boudoir. There's nothing wrong with loving who you are, she said, 'cause he made you perfect, babe. So hold your head up, girl, and you'll go far. There's an I'm beautiful in my way, 'cause I make no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hurt yourself and regret, just love yourself and instead. I'm on the right track, baby, I was born this way. Ooh, there ain't no other way, baby, I was born this way. Baby, I was born this way. Ooh, there ain't no other way, baby, I was born this way. Right track, baby, I was born. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be a queen. Don't be a drag, just be a queen. Give yourself prudence and love your friends. Subway kid, rejoice your truth. In the religion of the insecure, I must be myself, respect my youth. A different law is not a sin. Believe capital H-I-M. Don't be a drag, just be a queen. Whether you're broke or evergreen, you're black, white, beige, chola descent, you're Lebanese, you're Orient. Whether life's disabilities left you outcast but leader teased, rejoice and love yourself today, 'cause baby, you were born this way. No matter gay, straight or bi, lesbian, transgender life, I'm on the right track, baby, I was born to survive. No matter black, white or beige, chola or Orient made, I'm on the right track, baby, I was born to be brave. I'm beautiful in my way, 'cause God made no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hurt yourself and regret, just love yourself and instead. I'm on the right track, baby, I was born this way, yeah. Ooh, there ain't no other way, baby, I was born this way. Baby, I was born this way, born this way. There ain't no other way, baby, I was born now on the right track, baby, I was born this way. I was born this way, hey, I was born this way, hey, I'm on the right track, baby, I was born this way, hey, I was born this way, hey, I was born this way, hey, I'm on the right track, baby, I was born this way, hey. IFM, ay aking best friend. Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly. You fit me, tailor-made, love how you put it on. Got the only key, know how to turn it on. The way you never lie my ear, the only words I wanna hear. Baby, take it slow so we can last long. Tú eres el imán y yo soy el metal. Me voy acercando y voy armando el plan. Solo con pensarlo se acelera el pulso. Oh yeah, ya me está
está gustando más de lo normal. Todos mis sentidos van pidiendo más. Esto hay que tomarlo sin ningún apuro. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Si te pido un beso, ven dámelo. Yo sé que estás pensándolo, llevo tiempo intentándolo. Mami, estoy dando y dándolo. Sabes que tu corazón conmigo te hace bam bam. Sabes que esa beba está buscando de mi bam bam. Me prueba de mi boca para ver cómo te sabe. Quiero ver cuánto amor a ti te cabe. Yo no tengo prisa, yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Cuando tú me besas con esa destreza, veo que eres malicia con delicadeza. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a poquito. Y es que esa belleza es un rompecabezas, pero para montarlo aquí tengo la pieza, oye. Despacito, quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firman las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, baby. Déjame sobrepasar tus zonas de peligro, hasta provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito, this is how we do it down in Puerto Rico. I just wanna hear you screaming, ay bendito. I can go forever cuando esté contigo. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Que le poquito. enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Pasito a pasito, suave, suavecito. Nos vamos pegando poquito a Hasta poquito. provocar tus gritos y que olvides tu apellido. Despacito. That song was brought to you by Downy. New Downy Sweetheart. 5 pesos lang. That song was brought to you by Pride with Fabcon. Ituloy ang bango with Pride. IFM ay aking best friend. Maong yaong bayes? Agdantay mangipawil? Nayari ka? White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist tested, your Kojic wish come true. Don't you wish the regular Kojic soap you use gave you more? When there's a wish your heart believes. Ang wish mo, nandito na. Introducing new White Rose Kojic Whitening Soap. Dermatologist-tested Kojic Whitening na may shea butter for moisturizing and tea tree oil to help prevent pimples. Para sa Kojic na puti at Kojic na kinis. New White Rose. Your Kojic wish come true. Suggested retail price 25 pesos for 60 grams. White Rose Kojic Whitening Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mag-relax sa natatanging mountain resort sa San Fabian, Pangasinan. Roheim Farm and Resort. Panalong mga facilities and amenities nila dito. Perfect sa anumang okasyon na gusto mo. Relax ang paliligo sa kanilang infinity pool na may jacuzzi with mini waterfalls. O sa Roheim Whale Pool na may Turkish shower bath na talagang ikatutuwa ni naman. At hindi lang yan, marami pa silang recreational facilities. At ang pag-stay dito, so relaxing talaga dahil sa kanilang luxurious suites, private villas, at tents
experience na para sa mga adventurous. Roheim Farm and Resort. Matatagpuan sa Barangay Culisao, San Fabian, Pangasinan. Inquire na sa 0917-814-1974. That's 0917-814-1974 o sa 0998-571-9025. That's 0998-571-9025 or visit www.roheimfarmandresort.com. Para sa happy, healthy, at unique experience, tara na sa Roheim Farm and Resort. Experience the difference. Introducing the all-new Isuzu N-Series light-duty trucks. Powerful, versatile, and ready to take your business to the next level. Now equipped with environment-friendly Euro 4 engines, you won't run out of hauling power for any task. The all-new Isuzu N-Series comes in narrow and wide aerodynamic cabs and cabin improvements like power windows and auto door locks. So whether you have a small catering business or a small to medium construction company, there's an N-Series truck that's ready to take on the challenge. Visit Isuzu today for the all-new N-Series lineup. Ipinakikilala ang kampyon ng 10 Commandments, si Mang Moy. Commandment number 1. Kumain ng iba't ibang pagkain. Iba't ibang pagkain? Yes, mga pagkain nagbibigay ng iba't ibang sustansyang kailangan natin. Halimbawa? Sa protina, may itlog, isda at butong gulay. Sa carbohydrates, kanin, mais o tinapay. Vitamin at mineral, gulay at prutas. Kung halo-halo. Ibang commandment na yan, Elmer. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Anong oras na? 7:19 na. That time check was brought to you by Surf. Subukan ang perfume na walang katulad ng Surf. Amor Estado Cancionero. I feel good. I knew that I wouldn't. Hello po! Magandang gabi. Uy, batiin lang natin ngayon na on the way si Sir Kokya. Hello po, sir. Good evening sa'yo. Naks nga naman. Mabigyan namin ng chance. Sige namin, best friend. Nyata, basan ti para i-text na sa best friend tayo. Cuidado, kaya kong magpanggap bilang kaibigan ng taong mahal ko. Pa-plug naman po ng number ko. Boy po, hanap po ako ng 20 to 25 years old. 0950-815-4944. Yan ikukulit na nanay ko, si Ma'am Minda Tamayo. Sabi niya, pabati po si Sir Kokya. Ay, naka. Hello po, good evening. Okay, so best friend, tuloy-tuloy lang po ang kwentuhan natin. Mamayang konti magbabalik pa po ako, best friend Dado Cancionero. Ito pa rin po ang programang Ay sa Gabi. Hey! Magbabalik ang programang Ay sa Gabi pagkalipas ng mga musika at paalala. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. So you're still thinking of me, just like I know you should. I cannot give you everything, you know I wish I could. I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. We have so much in common. We argue all the time. You always say I'm wrong. I'm pretty sure I'm right. What's fun about commitment when we have all life to live? Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, young, dumb, and broke.
pretend, do it all in the name of fun. Whoa, I'm so high at the moment, I'm so caught up in this. Yeah, we're just young, dumb, and broke, but we still got love to give while we're young, dumb, young, dumb, and broke. Young, dumb, and broke. Young, dumb, dumb, and broke. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. Young, dumb, broke high school kid. IFM, ay aking best friend. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you. And forever in a minute, that's on my night. And Tyler says he got Milo in him. He got me feeling like ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, na na. Jeffrey just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, up on board like a traffic jam. Hey, I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, take it on me. Hey, shout the craving on me, get the beating on me. She waited on me, yeah, well, shout the caking on me, got the bacon on me. This is history and I'm making on me. Point blank, close range, that feed. If it goes a million, that's me. I was getting moolah, baby. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, na na. Take me back, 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 like. Take me back, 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 like. Take me back, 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 like. Take me back, back, back. Havana, ooh, na na. Half of my heart is in Havana, ooh, na na. He took me back to East Atlanta, na na na. All of my heart is in Havana. My heart is in Havana, Havana, ooh, na na. Havana, ooh, na na. You know just what to say. Things that scare me, I should just walk away. But I can't move my feet. The more that I know you, the more I want to
was so much younger yesterday. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. My heart beat faster, emotional earthquake. Bring on disaster. You hit me head on, got me weak in my knees. Yeah, something inside me's changed. I was so much younger yesterday. Yeah, so much younger yesterday. Oh, yeah. I didn't know that I was starving till I tasted you. Don't need no butterflies when you give me the whole damn zoo. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. Yeah, did I tasted you? By the way, you do things to my body. I didn't know that I was starving till I tasted you. The more that I know you, the more I want to. Something inside me's changed. I was so much younger yesterday. Class, good morning! Good morning, Okay, class. Ang ating lesson ngayon ay spelling. Spell ambulance. Oh, Bitoy, spell ambulance. Ambulance. A-M-B-U. Saglit nga. Bakit ang bagal? Bilisan mo. Ambulance. Ambulance. Ayay! Sabi po man, baka masakisahan ka. Ang classic talaga. Classic! May tanong si Nicole Hiala. Mas importante ba ang paramihan ng hinugasang plato o ang tunay na kalinisan nito? Hoy, Mrs! Kahit milya-milyang plato ang kaya ng dishwashing liquid mo, sa kaunting patak na hinalo sa tubig, sigurado ka bang tanggal ang sebo at bakterya? Hoy, Mrs! Dapat magpaka-smart tayo. Sa Smart Dishwashing, tanggal ang sebo, tanggal ang bakterya. Tanggaling-galing! Kaya Mrs., magpakatotoo. Mag-Smart Dishwashing tayo. Smart Dishwashing. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS! Bakit mo ginawa sa akin to? Di pa ba sapat yung pagmamahal ko sa'yo? And cut! Powerful! Great take, Maha! Thanks, Direk. Sa acting, dapat powerful and efficient. Like the new Isuzu Mu-X. It has the blue-powered diesel engine for an amazing 177 PS and fuel efficiency. The new Isuzu Mu-X is Euro 4 compliant, kaya eco-friendly. Kaya for me, the new Isuzu Mu-X is the center of attraction. Okay, Maha. Next scene. Yes, Direk! Ang kampiyon ng 10 Commandments. Mang Moy, caller sa line 1. Hello? Mang Moy, pinagtatalunan kasi namin ni Mrs. kung hanggang kailan dapat i-breastfeed ang baby namin. Commandment number 2 yan. Sa unang 6 months ni baby, breastfeeding lamang. Mula 6 months, bigyan din siya ng ibang angkop na pagkain. Pero tuloy pa rin ang breastfeeding. 2 taon? O higit pa, para mas malubos ang nutrisyong nakukuha ng bata. Tama
pala si Mrs. Sundin ang 10 Kumain Meds para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Tibayan na ang iyong loob with Tanduay. At sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang isang cap ng Tanduay Rum 5 years, 250 ml o 375 ml o 750 ml. O kaya naman isang cap ng Tanduay Light, 375 ml o 750 ml upang makakuha ng tig-5 raffle coupons. Ang raffle coupons mo, maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Tanduay. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Eto na naman! Mga parol! Kumukuti-kutidap na ilaw! Belen Caroling! Ibig sabihin... Pasko na naman! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Eto ang kukumpleto sa Christmas spirit nating Pilipino! Bukod ko at suman... Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Lahat ng maririnig mo, pampasko! Pati istorya sa likod ng kanta, malalaman mo! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! Alas 4 hanggang alas 6 ng umaga, dito lang sa IFM! Ay, Pasko na! Ay, Pasko na! IFM, ikaw ay aking best friend. Sa'yo laging makikinig, number 1 ka sa akin. IFM ay aking best friend. IFM ay aking best friend. Daddy shark, do-do-do-do-do, Daddy shark, do-do-do-do-do, Daddy shark, do-do-do-do-do, Daddy shark. Grandma shark do-do-do-do-do, Grandma shark do-do-do-do-do, Grandma shark do-do-do-do-do, Grandma shark. Grandpa shark, do-do-do-do-do, Grandpa shark, do-do-do-do-do, Grandpa shark, do-do-do-do-do, Grandpa shark. Let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt, do-do-do-do-do, let's go hunt. Run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away, do-do-do-do-do, run away. Safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last, do-do-do-do-do, safe at last. It's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end, do-do-do-do-do, it's the end. Ask for money and get advice. Ask for advice, get money twice. I'm from the dirty, but that Chico nice. Y'all call it a moment, I call it life. One day while the light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. Miss Worldwide, Christina Aguilera. Oye mamita, dale, que las dos hasta arriba.
from the tallest building in Tokyo. Long way from them hallways. It was O's and O's. They counting always. Real fat all day. Now baby we can parlay. Oh baby we can party. She read books, especially about red rooms and tie-ups. I got her hooked, cause she see me in a suit with a red tie tied up. Ethan Gris, nice to meet you, but time is money. Only difference is I own it. Now let's stop time and enjoy this moment. One day while my light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. I see the future, but live for the moment. Makes sense, don't it? Now make dollars, I mean billions. I'm a genius, I mean brilliance. The streets is what schooled them and made them slicker than Slick Rick the ruler. I've lost a lot and learned a lot, but I'm still undefeated like Shooter. I'm far from cheap. I break down companies with all my peeps. Baby, we can travel the world and I can give you and all you can see. Time is money, only difference is I own it. Like a stopwatch, let's stop time and enjoy this moment, darling. One day while my light is glowing, I'll be in my castle golden. But until the gates are open, I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. I just wanna feel this moment. Best friend. This is a shout out to my ex. Heard he in love with some other chick. Yeah, that hurt me, I'll admit. Forget that, but I'm over it. I hope she getting better sex. Hope she ain't picking it like I did, babe. Took so long, you said call it quits. Forget that, but I'm over it. Guess I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. Ain't sure I loved you anyway. Go ahead, babe, I'ma live my life, yeah. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and then made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Shout out to my ex, you're really quite the man. You made my heart break and then made me who I am. Here's to my ex, hey look at me now. I'm on the way up, I swear you'll never bring me down. Oh, I deleted all your pics, then blocked your number from my phone. Yeah, you took all you could get, but you ain't getting this done no more. Cause now I'm never so legit, even though you broke my heart too, baby. But I snap right back, I'm so brand new, baby. Boy, read my lips, I'm over you, over you. Yes, I should say thank you for the hate juice and the tattoos. Oh baby, I'm cool, by the way. It's sure I
Keep this king size to ourselves. Don't have to share with no one else. Don't keep your secrets to yourself. It's Kama Sutra show and tell. Yeah. Whoa. There's loving in your eyes that pulls me closer. It's so subtle. I'm in trouble, but I love to be in trouble with you. Let's Marvin Gaye and get it on. You got the healing that I want, just like they say in the song. Until the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. You got to give it up to me. I'm screaming mercy, mercy, please. Just like they say in the song. Until the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. And when you leave me all alone, I'm like a stray without a home. I'm like a dog without a bone. I just want you for my home. I got to have you, babe. There's love in your eyes that pulls me closer. It's so subtle. I'm in trouble, but I'd rather be in trouble with you. Let's Marvin Gaye and get it on. Ooh, baby, I got that healing that you want, yeah. Like they say in the songs, until the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Let's Marvin Gaye and get it on. You got that healing that I want, just like they say in the song. Until the dawn, let's Marvin Gaye and get it on, babe. You got to give it up to me. I'm screaming mercy, mercy, please. Just like they say in the song. Until the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. Just like they say in the song. Until the dawn, let's Marvin Gaye and get it on. That song was brought to you by Isuzu, your responsible partner. IFM, ay aking best friend. Eto na ang IFL. Hugots Go! Hatid na ni Madam Inday ang iyong mga kapalaran na aking hinimas-himas mula sa aking bolang kristal. Aris, desisyon mo yan. Huwag mong pagsisihan. Huwag magpiling, huwag damdamin. Ito'y pawang gabay lamang para sa iyong nagugulumihan ng isipan. Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ano ang pangatlong kumainment, Mangmoy? Kumainment number 3. Kumain ng gulay at prutas araw-araw. Sa almusal, tanghalian at hapunan. 3 times a day? Oo ba? 5 servings o higit pa kada araw. Kailangan ito para humaba ang buhay. Mahilig kayo sa prutas at gulay, no? Correct ka dyan, Elmer. Paborito ko ang malunggay at kangkong. Panghimagas ko, saging, mangga. Minsan, papaya. Pampakinis pati ng kutis, di po ba? Napansin mo, ha? Sundin ang 10 Kumainments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ang galing ng #1 Smart Dishwashing Paste, nasa Smart Dishwashing Liquid din. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Hi! After the cooking and the eating,
Time na for dishwashing of the pinaglutuang masebong-masebo at pinagkainang maaaring mabakterya. Ang misis na smart like you, smart dishwashing ang bagay na bagay sa iyo. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo. Tanggal galing ang bakterya. Sa presyong kay gaan-gaan pa. Thank you! Smart dishwashing. Tanggaling galing. Only 21 pesos per 200 gram pack. Suggested retail price. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Araw-araw kang champion with Milo at sa regalong hatid ng RMN Big Christmas Raffle Promo 2017. Para makasali, ipagpalit sa pinakamalapit na IFM at RMN AM stations mula Lunes hanggang Biyernes ang 2 empty packs ng Milo powdered 22 grams o 2 empty packs ng Milo Nutri-Up 24 grams o isang empty pack ng Milo powdered 22 grams at isang empty pack ng Milo Nutri-Up 24 grams upang makakuha ng tig-isang raffle coupon. Siguraduhin lamang na ang mga empty packs ay may expiration date na April 2018 onwards. Ang raffle coupons mo maaaring maging cash linggo-linggo up to 500,000 pesos sa grand draw. Napakalaking pamaskong regalo ang ipamimigay kaya sali na! Hatid sa inyo ng Milo. Get champion energy every day at ng RMN at IFM. Promo runs from October 30, 2017 to January 12, 2018. See posters and flyers for details. Per DOH FDA CFRR permit number 1471 series of 2017. Anong oras na? Ay, 7:51 na. That time check was brought to you by Tang. Your best Tang made even better. IFM, best friend mo at best friend ko. IFM, best friend mo at best friend ko. Pop! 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 Teka muna. Best friend, di pa ako nagpapaalam. Excited kayo, ha? Best friend Dado Cancionero po nakasama ninyo. Maraming salamat po sa lahat ng mga nakasama ko. Hanggang sa araw na naman po ng bukas. Ang tabayanan nyo ako. Kabuwasan lamat best friend alas 6 hanggang alas 11 at kabuwasan nakaulop yung kami doon ng best friend Ella Lambingera. Tana syempre kasabi alas 5 lalamat na labi syakso kay bayo. Alas 5 yung araw manaya hanggang alas 8 ed labi. Best friend Dado Cancionero po. Ito po ang Ay sa Gabi. Susunod na si best friend Krisa Cancionera. Kaya papaalam na po ako. Bye-bye! Pagmulat ng mata, paggising sa umaga, unat ang kamay, bumangon na sa kama. Kung inaantok pa, lumundag-lundag ka. Ahaha. Kung wala pa rin, wag mo nang pilitin. Buksan na lang ang TV o sa radyo ay hanapin. Tunog at bagong mister na nakakagising. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Wow! Hindi lang pampatibay ng butong matamlay, ito ay pampahaba pa ng ating buhay. Manipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahahay. 1 plus 1 equals 2. 2 plus 2 equals 4. 4 plus 4 equals 8. Doblehin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8. 8-8. 8-8 na mag-8-8. 8-8. Mag-8 Pasko na. Merry Christmas!
pampatibay ng butong matamlay. Ito ay pampahaba pa ng ating buhay. May ngipin man o wala, lahat ay sumabay. Ahay! 1+1, Magellan. 2+2, Lapu-Lapu. 4+4 equals 8. Doblihin ang 8, tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, 8-8 Pastor! Tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, mag-8 Pasko na. Tayo'y mag-8-8. 8-8, 8-8, 8-8 na mag-8-8. 8-8, mag-8 Pasko na. O sige, kaya niyo ba? Mag-8 Pasko na. Alas 8. 8 Pasko na. Dire-diretso na. 8 Pasko na. Alas sige. 8 Pasko na. Wow! Ang bango-bango, ang bango-bango, ang bango ng detergent ko. Sa pabanguhan ng detergent with Fabcon, ano nga bang mas gusto? Ayon sa research sa Metro Manila, halos 80% ng mga misis mas gusto ang bango ng Pride with Fabcon kaysa leading brand even after 24 hours. Dahil ang Pride may tuloy bango microbeads para sa bangong tuloy-tuloy buong araw. Tuloy-tuloy bango. Kaya misis, tuloy na sa Pride with Fabric Conditioner. Tuloy-tuloy bango ng Pride with Fabcon ko. Ituloy ang bango with Pride. Pride with Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ang kampiyon ng 10 Commandments, Mang Moy. Commandment number 4. Kumain ng isda, karne at ibang pagkain may protina. Ikaw, Elmer, anong alam mong may protina? Mga paborito ko, manok, itlog, tokwa. Ano pa? Ang mga butong gulay tulad ng... alam ko na! Sitaw, bataw, patani. Sundin ang 10 Commandments para sa sigla at lakas ng buhay. Paalala ng National Nutrition Council ng DOH. Ngayong Kapaskuhan, limpak-limpak na regalo ang ibamimigay ng RMN at IFL.